Hoy! Saan kayo napupunta ng ganyang kaaga? Ay, Ate Linda, ikaw pala yan. Pasensya na hindi ko namin agad napansin. Papunta na kami ngayon sa mansyon. Medyo late na nga kami sa trabaho eh. Pakapagalitan pa kami ni Ma'am Vina. Kaya ito, nagmamadali na kami. Trabaho? Nagtatrabaho kayo ron? Abay, hindi ba kayo natatakot? Eh bakit naman kami matatakot, ate? Maayos naman silang mga amo. Tahimik lang pero marespeto at mababait. Malaking tulong talagang trabahong to para sa amin. Lalo na't nangangarap din akong makapag-aral si Rachel sa kolehiyo. Eh sigurado ako, dito palang makakapag-ipon na ako para sa mga gastusin niya sa pag-aaral. Marie, hindi niyo ba narinig ang mga balita? Sunod-sunod na mga nawawala rito sa baryo. At karamihan sa kanila, alam mo kung saan muling nakita. Sa mismong mansyon na yan. Hindi biro ang sinasabi ko. May isang ang dalaga eh. 1 linggo pa lang mula nang mag-apply bilang kasambahay roon. Hindi na nakabalik. Nako, eh baka haka-haka lang naman yan, Ate Linda. Ay, nako Marie. Mabuti sana kung iisa lang. Pero ilang kababaihan ang nawawala. Karamihan mga bakasyonista, bagong salta, o kagaya ninyong naghahanap lang ng hanap buhay. Tapos bigla na lang nawawala na parang bula. Sigurado po ba kayo dyan, Ate Linda? Oo, at nakita pa raw minsan ng ilang taga-baryo yung anak ng may-ari, si Marcos. Eh lagi raw may kasamang iba't ibang babae, magaganda, bata, halatang dayo. Tapos, ilang araw lang matapos makita sila magkasama, hindi na mahagilap yung babae. Ate, baka naman chismis lang yan. Alam mo naman dito sa baryo, kahit anong maliit na kilos, pinalalaki agad. Aba, sa sobrang liblib ng baryong to, hindi na ako magugulat kung mga aswang nga ang pamilyang yan. Aswang? Bakit naman aswang pang naisip niyo, ate? Eh wala naman na sigurong mga ganun sa panahon ngayon. Aba, Marie, lahat ay pwede maging aswang. Kung minsan ay nakukuha yan sa lahi, sa galit, o sa takot o gutom. Tsaka, kung hindi sila mga aswang na nangangain ng laman ng tao, anong ginagawa nila sa mga kinukuha nila? Ay nako, kahit walang investigasyon, halata naman sa kilos nila. Bihira lumabas at kung lalabas man gabi pa. Kaya mag-ingat kayo, lalo ka na ha, Rachel. Kadalaga mo pa naman. Bagong salta pa kayo rito, ay nako. Akong kinakabahan sa pinasok ninyo mag-ina. Salamat sa paalala, Ate Linda. Pero sige po, mauna na kami ha. Halika na, Rachel. O siya, sige. Mag-iingat kayo. Sige ho, ikaw rin, Ate Linda. Anak, anong masasabi mo sa sinabi ni Ate Linda? Hindi kaya totoo yung mga kwento? Nakakakilabot isipin kung totoo nga yung sinasabi niya. Sadya namang ganyan ang laman ng chismis dito sa baryong to, Ma. Paulit-ulit na lang. Hindi na ako nagulat. Para bang wala nang ibang mapaglibangan ng mga tao kundi mag-imbento ng kwento tungkol sa mansyon. Oo nga, chismis lang siguro. Pero, naniniwala ka ba na aswang sina Sir David at Ma'am Vina? Hindi po. Hindi. Eh kung makasagot ka naman anak, parang siguradong sigurado ka ha. Sigurado nga ako, Ma. At saka, kung masama man talaga silang tao, huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa inyo. Hindi ko kayo pababayaan. Aba, napakatapang naman ng anak ko ah. Halika nga rito. Ma, wag mo na akong yakapin. Masakit ang katawan ko. Ha? Masakit na naman ang katawan mo. Eh teka nga, pahawak sa noo mo. Oh, mukhang wala ka namang sina. Pero, anak, medyo maputla ka ngayon. Tingnan mo nga yung mga palad mo. Gusto mo ipa-check up kita? Wag na, Ma. Ayos lang ako. Siguro napagod lang ako sa paglilinis kahapon. Nagsabayan kasi yung kwarto ni Ma'am at yung kusina. Sigurado ka ba? Opo nga. Magandang araw po. Ako po si Marie. Isa po akong single mother sa aking nag-iisang anak na si Rachel. 20 taong gulang na siya noon. Ngunit dahil sa kakulangan sa pera, hindi niya natapos ang pag-aaral. At dahil na rin sa sobrang hirap ng buhay at tuloy-tuloy na pagtaas ng bilihin sa Maynila,
ay napagpasyahan kong lumuwas patungong probinsya na hindi ko nababanggitin kung saan. Alang-alang na rin sa kapayapaan ng mga taong naroon. Sa madaling salita, naging bagong salta kami sa isang liblib na baryo. Sa baryong ito, may isang malaking mansyon na nakatirik sa pinakadulo. At dahil maliit lamang ang lugar at hindi kalayuan sa inuupahan naming bahay, tinanggap ko na ang alok na trabaho bilang katulong sa mansyon na yon. Dito nagsimula ang istoryang ikukwento ko sa inyo ngayon. Oh, Marie. Nandito na pala kayo. Aba, mabuti maaga pa rin kayo kahit ang lakas ng ulan kagabi. Halay na muna kayo sa kusina. Mag-almusal kayo. Nagluto ako ng ginataang kalabasa. Mainit-init pa yon. Tamang-tama sa malamig na umaga. Magandang umaga po, Ma'am Bina. Naku, nakakahiya po. Hindi na po sana kami mag-aalmusal. Medyo na late na po kami ng gising. Yung ulan po kasi kagabi, ang lakas po talaga. Kung ano oras na rin po kami nakarating sa bahay. Basang-basa pa nga kami nang dumating. Ay, ganun ba? Ay, nako. Ganyan talagang panahon ngayon. Hindi mo alam kung kailan babagsak ang langit. Pero Marie, hindi maganda yung hindi nag-aalmusal bago magtrabaho. Di bali ng medyo mahuli sa gawain, basta may laman ng tiyan. Makahimatahin ka pa niyan habang naglilinis. Halika na. Ipagsandok mo ng anak mo nitong ginataang kalabasa. Masarap yan, niluto ko kanina. May tinapa rin yan sa gilid, pampagana. Sige po, maraming salamat po talaga, Ma'am Bina. Ang bait niyo po talaga. Wala yun, nako. Dito sa bahay na to, pamilya ang turing namin sa mga taong maaasahan. Kaya wag na kayong mahiya, ha? Hindi kayo bisita rito. Bahagi na kayo ng tahanan. O Rachel, kumain ka ng marami, iha. Mukhang maputla ka ngayon. Opo, salamat po, Ma'am Bina. Sige, maiwan ko muna kayo. Aakyat muna ako't may tinatapos akong tahiin. Pero kung may kailangan kayo, tawagin niyo lang ako, ha? Nandyan lang ako sa taas. Sige po, ma'am. Maraming salamat ulit. Pasensya na po kayo kung abala pa kami. Abala? Huwag mong sabihin yan, Marie. Kung tutuusin niya, malaking tulong kayo rito. Kaya kung ano man yung kailangan niyo, ang sabihin niyo lang. Ay, siya nga pala. Yung gagawin niyo ngayon, kay Sir David niyo na lang itanong. May binanggit siya kahapon parang may gusto raw siyang ipaayos sa hardin. Pero siya na lang ang kausapin niyo, ha? Kasi siyang may alam sa mga detalye nun. Opo, sige po. Lalapitan na lang namin siya mamaya. Ayos. O siya. Magpakabusog muna kayo, ha? Aakyat na muna ako. Ang bango naman dito. Halika na anak, kumain muna tayo kahit kaunti. Sa pagmamadali natin kanina na hindi tayo nakapag-almusal. Eto, ipagsasandok na kita, ha? Ayoko niyan, Ma. Ha? Bakit naman anak? Hindi ba't paborito mo to? Kinataang kalabasa. Dati nga, hinihigo pa yung sabaw niyan, di ba? Hindi na po ngayon. Ayoko na. Nagsasawa na ako dyan. Anak, hindi ka pa kumakain mula kagabi. Kahit kaunting sabaw lang. Baka mamaya sumakit ang tiyan mo, lalo na't maghapon tayo magtatrabaho. Halika na, kalahating mangkok lang. Ma, hindi na ako bata. Huwag niyo na nga akong pilitin. Lalabas na muna ako. Kumain na po kayo. Hihintayin ko na lang kayo sa sala. Ay, sige na nga. Tara na, sumama ka na lang sa akin. Pumunta na tayo kay Sir David para makapagsimula na rin tayo sa trabaho. Mas maganda na rin na makapagsimula tayo kaagad. Sir David? Si Marie po ito. Sabi po ni Ma'am Bina, kayo daw po ang magsasabi sa amin ng gagawin namin ngayon. Wala yata si Sir David, Ma. Saan naman pupunta yun, anak? Hindi ba't palagi lang siyang nandito? Halos hindi nga yan lumalabas ng kwarto. Alam mo, Ma, sa lahat ng kwarto dito sa mansyon, ito lang ang bawal nating linisin. Lahat pwedeng pakialaman kahit sa ni Ma'am Bina. Pero ito, laging nakasara. Bakit kaya? Ewan ko ba, anak? Basta ang bilin, wag nating pakialaman.
Kaya wag ka na masyadong mausisa, baka mapagalitan pa tayo. Ah, sakto, nandito na pala kayo. Halika, sumunod kayo sa akin. Sa likod tayo ng mansyon, doon sa hardin. Eto, gusto ko sana mula ngayon, dito na muna kayo mag-focus ng paglilinis. Mas maraming detalye rito na hindi pwedeng pabayaan. Kayo na ang bahala kung sino ang mag-aalaga sa hardin at kung sino ang maglilinis sa loob ng bahay. Basta kailangan wala kayong kikibuin sa hardin na ito bukod sa mga ibibilin ko lang. Lalo na itong mga halamang gamot. Ayokong nauurong ang mga ito. Basta gusto ko lang ay malinis tignan at tama ang pagkakaayos ng bawat isa. Sige po, ako na pong bahala dito sa hardin. Si Rachel naman po sa loob. Sige, kayong bahala. At nga pala, huwag na kayong mag-abala sa pagluluto. Kami na ang bahala doon. Ang kailangan ko lang ay yung ipinapagawa ko. Nagpatuloy po noon si Sir David sa pagpapaliwanag kung paano po inaayos ang mga halaman. May ilan po siyang detalyadong bilin na talagang tinandaan ko. Gaya po ng kung aling paso ang dapat ilipat, kung ilang beses didiligan ang bawat halaman, at kung saang direksyon dapat nakaharap ang mga bulaklak. Tahimik lang po ako habang nakikinig. Pilit kong iniintindi ang bawat salitang sinasabi niya. Ilang minuto rin po yon bago siya tumango at bumalik sa loob ng mansyon. Maya-maya po, lumapit si Rachel sa hardin at naupo sa tapat ng isang malapad na dahon. Tahimik lang siyang nakatingin doon. Para bang may malalim siyang iniisip. Hindi ko man po agad alam kung ano, pero ramdam kong may bumabagabag sa kanya noon. May problema ba, anak? Ay, Ma, alam mo ba na karamihan ng halaman dito gamot? Kahit itong mga bulaklak. Oo naman, nakakatuwa nga Diba, doktor si Sir David. Pero kung tutuusin, parang mas paborito pa niya mga halamang gamot kaysa sa mga generic na tableta. Pero Ma, hindi basta-basta tumutubo ang mga halaman na to nang walang tamang pataba. Tsaka karamihan dito imported. Hindi naman talaga sila sanay sa klima natin. Palagay mo, Ma, anong klaseng pataba kaya ang gamit nila dito? Aba, ewan ko anak. Bakit ba bigla ka namang nag-uusisa? Sabihin mo nga sa akin. Gusto mo ba maging doktor? Hindi po. Naisip ko lang. Para kasing may kakaiba. Ay, sige na po. Papasok na ako sa loob. Teka lang anak. Heto ang pamahid mo ng pawis. Baka mamaya sumakit na naman ang likod mo. Bibilisan ko lang dito ha. At mamaya tutulungan na rin kita dyan sa loob. Sige po, Ma. Ay anak. Kailan ka kaya ulit magiging masaya? Ay, makapagsimula na nga. Nagsimula na akong mag-alis ng mga damo sa lupa. Linisin ang paligid ng mga halaman. At isa-isang sundin ang mga bilin sa akin ni Sir David. Habang abala ko sa ginagawa ko, aksidente kong natabig ang isang malaking lalagyan ng mga punla. Nahulog ito mula sa pinagpapatungang kahoy at halos mapahinto ako sa gulat. Ay, Diyos ko! Naku, patay! Malalagot ako nito. Ay, Diyos ko, ano ba to? Bakit naman hindi ako nag-iingat? Sana naman. Sana naman hindi nasira mga punla. Ay, teka. Aayusin ko na lang. Ibabalik ko na lang sa dati. Sandali. Ano to? Ano yan? May putol na kamay. Ay, Diyos ko! May kamay na. Shh! Marie, huwag kang maingay. Ano ba? Pero, anong ibig mo sabihin? Wala kang nakita. Anong wala? Mga aswang nga siguro kayo. Isusumbong ko kayo sa pulis. Bitiwan mo ako! Subukan mo. Oras na lumabas ka sa mansyong to, hindi ako magdadalawang isip na isunod ang anak mo.
gagawin ko rin siyang pataba ng lupa rito. Naintindihan mo ba yon? Ano? Hindi. Huwag ang anak ko. Hindi ako magsasalita. Basta, huwag mo na lang siya sasaktan. Parang awa mo na, Marcos. Maawa ka sa anak ko. Siguraduhin mo, Marie. Dahil oras na makarating sa iba ang nangyari dito, ikaw mismo ang paghuhukayin ko ng paglilibingan ng anak mo. Sige na. Ako nang bahala rito. Umalis ka na. Ma! Ma, pinatatawag ka ni Ma'am Vina. May utos daw muna sa inyo. Teka, Mama? Marcos? Ano nangyayari dito? Marcos? Bakit hawak mo si Mama? Wala, anak. Halika, pasok na tayo sa loob. Tara na, bilis. Teka lang, bakit? May ginawa ba sa'yo yung lalaking yan, Ma? Marcos, anong ginagawa mo sa nanay ko? Wala, anak, wala. Tara na, please. Huwag ka nang lumapit. Pumasok na tayo sa loob. Nanginginig ang mga tuhod ko sa bawat hakbang ng mga oras na yon. Pero sa kabila ng takot na bumabalot sa akin, nangingibabaw pa rin ang kagustuhan kong mailayo si Rachel doon, na kahit papano, hindi na niya kailangang makita pa ang mga nakita ko. Ma, ano ba yun? May ginawa ba sa'yo yung lalaking yun? Wala, anak. Tara na. Umalis na tayo rito. Ha? Bakit? Hindi pa nga ako tapos sa trabaho ko, Ma. Tsaka, di ba tinatawag kayo ni Ma'am Vina? Hayaan mo na yun. Umalis na muna tayo rito. Sa bahay na lang ako magpapaliwanag. Please lang, anak. Marie! Ay, Marcos! Ano ba? Kung makatawag ka sa pangalan ng nanay ko, parang kaedad mo lang ah. Igalang mo ang nanay ko, Marcos. Wala akong pakialam. Pero tandaan nyo to. Oras na lumabas kayo ng bahay na to ngayon, sisiguraduhin kong hindi na kayo sisikatan pa ng araw bukas. Pinagbabantaan mo ba kami? Akala mo ba natatakot ako sa'yo? Anak, huwag ka na lang sumagot, please. Hindi, Ma. Napakayabang ng lalaking to eh. Ano bang akala niya? Nasusunod-sunurin natin siya kasi anak siya ng amo natin. Hoy, Marcus! Magulang mo ang nagpapasweldo sa amin, hindi ikaw. Kaya wala kang karapatang takutin kami. Tara na, Ma. Anong nangyayari dito? Wala, Ma. May nagawang mali lang si Marie kaya pinagsasabihan ko siya. Abat, Anak, tama na. Huwag ka nang pumatol. Ginagawang mali? Ano ba yon? Ma'am. Ay kasi po, natumba po yung mga punla ni Sir David sa garden. Hindi ko po sinasadya. Nakita po ni Marcos. Hindi ba? Kung inayos lang ang trabaho, di sana wala nang problema. Pasensya na po, Ma'am Vina. Hindi ko po sinasadya. Kung tanggalin niyo na lang po kami sa trabaho, ayos lang po. Tatanggapin po namin. Aalis na po kami. Halika na, anak. Sandali. Walang aalis dito sa mansyon. Pero ma'am, huwag mo nang isipin yung halaman na yan. Halika sa itaas. May pagagawa ko sa'yo. At ikaw, Marcos, ikaw nang mag-ayos ng mga punla ng tatay mo. At sa susunod na may mangyaring ganito, sabihin mo sa akin. Wala na akong nagawa pa, kundi ang sumunod kay Ma'am Vina, kahit na hindi pa rin tumitigil ang pangangalos ng loob ng katawan ko nung mga oras na yon. Pag-akyat namin sa ikalawang palapag, naiwan si Rachel sa ibaba. At tanging dasal na lang ang kinapitan ko na sana ligpitin na ni Marcos ang kung anumang nakita ko sa hardin. Pasensya ka na sa anak ko. Minsan ay sumasakit na talaga ang ulo ko sa kanya. Pero huwag kang mag-alala. Yung mga ganong kasimpleng bagay ay hindi naman kailangang mawalan ka pa ng trabaho. Isa pa, sa dinami-rami ng naging katulong namin dito, kayo mag-ina lang talagang nakakuha ng loob namin. Kayo lang din ang tama at maayos na nakakagawa ng mga iniutos namin. Normal lang namang magkamali. Kaya wag mo nang isipin ang nangyari. Salamat po. Pangako, hindi na mauulit. Hayaan mo na. Nga pala, heto. Gumagawa kasi ako ng kurtina para sa mga bintana. Tulungan mo akong isukat itong mga tela para matabas ko ng maayos. Alam mo na, mahina na rin kasi ako eh. Hindi na ako pwedeng umakyat.
Sige po, ma'am. Akin na po. Saang bintana po ba tayo magsisimula? Dito muna sa kwartong to. May hagdan sa... Aray ko! Rachel! Anak! Anak! Ano nangyari sa'yo? Ay, Diyos ko! Bakit may dugo ang bibig mo? Ano nangyari? Si Marcos po. Marcos! Ano to? Anong ginawa mo? Ano ka ba? Batang paslit! Paano ka ba? Sumagot ka! Bakit nakatayo ka lang dyan? Anong ginawa mo kay Rachel? Anong kaguluhan ito? Ang anak mo, David. Sinaktan si Rachel. Tingnan mo. Hindi ako may gawa niyan. At sino pala? Ako? Ako ang gumawa nito sa sarili ko? Ma, sobrang sakit po ang hapde. Diyos ko, halika na, umuwi na tayo, anak. Dadalhin kita sa manggagamot. Sandali, Marie. Halika kayo dito. Ako na ang maggagamot kay Rachel. Hindi na po. Ako na po ang bahala sa anak ko. Marie, hayaan mo munang magamot si Rachel bago kayo umalis. Kailangan maampatagan ng pinanggagalingan ng dugo. Baka mapano si Rachel kung maglalakad kayo sa ganitong kainit tapos ganyan pang lagay niya. Halika na, Rachel. At ikaw, Marcos, mag-uusap tayo mamaya. Napakatanda mo na, Marcos. Pero parang bata ka kung magpainit ng ulo ko. Napakagaling ho. Ang husay mo, Rachel. Siguraduhin mong sa susunod, hindi lang yan ang mangyayari sa'yo, ha? Marcos, umalis ka rito ngayon na kung ayaw mong saktan pa kita. Bahala kayo. Tumalikod si Marcos at humakbang palayo. At doon ko napansin ang duguan niyang kamay. Tila ba may bakas ng kagat sa bandang pulso. Hindi ko alam kung anong dapat kong isipin noon. Pero bago pa ako tuluyang makapagtanong, hinila na ako ni Rachel papasok sa kwarto ni Sir David. Pagpasok namin, agad kong naamoy ang halimuyak ng alkohol at malinis na hangin. Mga medical device ang bumungad sa amin. May hospital bed, oxygen tank, IV stands, at iba pang kagamitang karaniwang makikita sa isang maliit na klinika. Pero napansin kong pasimpleng lumilinga-linga si Rachel. Para bang may hinahanap siya sa loob ng silid. Hindi siya mapakali. Hanggang sa huminto ang mga mata niya sa isang malaking aparador na punong-puno ng mga libro. Rachel, maupo ka muna rito. Patingin ako, iha. Kailangan nating malaman kung saan galing ang dugo sa bibig mo. Pasensya ka na, iha. Si Marcos, hirap talaga minsan sa pagpigil ng emosyon. Mukhang hindi naman malalim, pero may maliit na punit sa dila mo. Sigurado kung mahihirapan kang kumain ng ilang araw. Yun lang po ba, Sir David? Sigurado po ba kayo? Ang dami pong dugo. Parang sobra naman kung sa dila lang galing yun. Wala namang ibang dahilan, Marie. Sa dila lang. Pero bibigyan ko kayo ng mga halamang gamot at isang reseta para sa tabletas. Kami na rin ang bahala sa gastos. Salamat po, Sir David. Pero namumula ang mga mata mo, iha. Maputla ka rin. At tignan mo to. Hindi man lang namumula ang balat mo kapag pinipisil. Delikado yan. Napacheck up mo na ba siya sa doktor, Marie? Hindi pa po, Sir. Ayos lang po ako, Sir David. Wala po kaming pera pang paggamot kaya hindi po ako nagpapadala kay Mama sa ospital. Ano ba ang mga nararamdaman mo? Madalas po masakit ang katawan ko at nagkakapasa rin po ako sa hita at balikat. Kung minsan po, meron din sa likod at dibdib. Madalas po siyang mahilo at wala rin siyang ganang kumain, Sir David. Kung ganoon, kukuhanan kita ng dugo at itetest ko. Base sa mga sintomas, posibleng mababa ang red blood cell count mo, Rachel. Pero kailangan pa rin natin ang kumpirmasyon. Sige po, Sir David. Teka lang po. Posible po bang may sakit si Rachel? Posible. Pero huwag muna tayong mangamba. Hihintayin natin ang resulta ng tests. Marie, ang mabuti pa, dito na muna kayo sa mansyon para mabantayan ng maayos si Rachel habang hindi pa malinaw ang lagay niya. Pero
Ang totoo, natatakot ho akong manatili pa rito. Lalo na't hindi ko alam kung anong pwedeng gawin ulit ni Marco sa anak ko. Ma, ayos lang ako. Alam kong gusto mo akong ipagamot pero wala tayong pera. At kung aalis pa tayo, baka lumala pa ang kalagayan ko. Dito na lang po muna tayo. Hindi ko na hayaang masaktan ako ulit ni Marcos. Iiwasan ko na siya. Pangako po. Pero anak, Marie, wala namang ospital sa baryong ito. Ilang oras ang biyahe papuntang bayan. Tapos napakamahal pa ng pagpapagamot. Kung dito kayo, hindi nyo na kailangan mag-alala sa gastos. Kahit ang mga gamot ni Rachel, kami nang bahalang sumagot. Dito na po muna tayo, Ma. Napatingin ako kay Rachel. Wala siyang imik at hindi siya lumingon sa akin. Tahimik lang siyang nakaupo habang kinukuhanan siya ng dugo ni Sir David. Walang ekspresyon ang mukha niya. Pero sapat na yun para maramdaman kong gusto talaga niyang magpagamot. Kaya kahit puno ng alinlangan ang dibdib ko, pumayag akong manatili sa mansyon. Sumapit ang gabi at nakamasid lang ako kay Rachel. Nakalalabas lang noon mula sa banyo. Nagsusuklay siya ng buhok sa harap ng salamin habang mahina siyang kumakanta. Tila ba walang mabigat na bumabagabag sa kanya. Anak, ano bang nangyari? Bakit kasi sinaktan ni Marcos? May sinabi ba siya sa'yo? Pinagbantaan ka ba niya? Huwag niyo na pong isipin yon, Ma. Ayos naman na po ako eh. Saka, pag may ginawa pa ulit yung lalaking yun sa akin, papatulan ko na talaga siya. Pero anak, mas mabuti siguro kung layuan mo na lang siya. Ma, yung kagaya ni Marcos, hindi yun basta-basta nagpapadala. Kahit layuan ko pa yan, kung gusto niya akong asarin o inisin, lalapit at lalapit pa rin yan. Basta, Ma, huwag ka na mag-alala. Wala siyang kayang gawing masama sa akin. Ay, o siya, matulog ka na anak. Ako'y maghihinaw lang ng katawan at magpapahinga na rin. Sige po. Sumapit ang hating gabi at mariin akong nakapikit sa kabilang panig ng higaan kahit hindi ko naman talaga magawang makatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang imahe ng putol na kamay na nakita ko sa hardin. Sa takot na marinig ni Rachel ang mahinang paghikbi ko, kinagat ko ang labi ko at pinigilan ang hininga. Pero hindi nagtagal. Naramdaman kong bigla siyang bumangon. Akala ko'y pupunta lang siya sa banyo. Pero sa gulat ko, dumiretso siya palabas ng kwarto. Anak, saan ba pupunta yun? Hindi man lang nagsuot ng tsinelas. Teka, susundan ko na lang. Anak, Rachel, anak. Saan ka ba nagpunta, Rachel? Anong kailangan mo rito sa labas sa ganitong oras? Teka, kanina, nakatitig siya sa mga libro sa klinik. Ay naku anak, baka mapagalitan ka pa ni Sir David. Papuntahan na nga. Sandali, sa garden galing yung tunog na yun ah. Ay Diyos ko, baka si Rachel yun. Ay Diyos ko naman. Rachel, anak! Buwisit. Nakakainis. Nadagdagan na naman ng trabaho. Buwisit talaga. Diyos ko, si Marcos yan. Ay, kailangan ko magtago. Bakit ba puro inutil kayo? Kung may silbi lang sana lahat ng parte ng katawan nyo, hindi ko na kailangan gawin to. Nakakabuwisit, nakakapagod. Mula sa pinagtataguan kong hanay ng mga halaman, sinilip ko si Marcos sa pagitan. Abala siya noon sa pagpulot ng mga nalaglag na kagamitan sa hardin, gaya ng pala, piko at iba pang gamit na maaaring gamitin sa pagbubungkal ng lupa. Pero nang sinubukan kong mas silipin pa siya, napaurong ako sa gulat at napatakip sa bibig. Pinipigilan ko ang makalikha ng ingay dahil sa gulat.
nang makita ko ang dalawang babaeng nakahandusay sa lupa. Hindi ko sila kilala. Wala silang saplot at kitang-kita ang mapuputla nilang balat na naliligo sa sariling dugo. Ang mas matindi, wakwak ang kanilang mga tiyan. Parang may hayop na sumira at kumuha ng lahat ng lamang loob. Pero ang pinakakinilabutan ako ay nang makita kong wala na rin silang mga mata. Tungkab ang bungo at tila nawala pati ang kanilang utak. Diyos ko. Huwag kayong papansin ha. Huwag nyo na akong pahirapan. Ayoko may makita na naman ng pakilamerang katulong na yon. Ay nako, bakit ba kasi ang bibigat ng mga katawan na to? Nakakairita. Teka, may tao ba dyan? Buisit, parang may tao. Hayop naman, pusa lang pala. Ay, may tuloy na nga itong ginagawa ko. Muling tumalikod si Marcos at ipinagpatuloy ang paghuhukay ng lupa. Ang ginawa ko naman, dahan-dahan akong gumapang pabalik sa loob ng mansyon. Nanginginig ang tuhod ko sa kaba. Ngunit lalo akong natigilan nang makita ko si Rachel na nakatayo sa may pintuan ng kusina. Hawak ang isang basong puno ng tubig. Ma, may problema po ba? Bakit parang nanginginig kayo? Anak. Diyos ko, Rachel. Halika na, umalis na tayo rito. Tara na, anak. Ngayon na. Ma, teka lang po. Bakit? Ano ba nangyari? Anak, si Marcos. Nakita ko siya. Nakita ko kung anong ginagawa niya sa likod. Rachel, Diyos ko. Si Marcus? Bakit, Ma? May ginawa ba siya sa inyo? Sinaktan ba kayo? Ano bang nakita niyo? Hindi niya ako sinaktan, pero nakita ko siya. Nakita ko siyang nagbabaon ng mga katawan ng tao sa hardin. Anak, umalis na tayo rito. Kahapon nung natabig ko yung punla, may nakita rin akong putol na kamay doon. Diyos ko, anak. Totoo nga ang sinasabi ni Ate Linda. Mga aswang ang pamilyang to. Umalis na tayo, anak. Ma, shh. Kalma lang po. Dahan-dahan lang. Baka may makarinig eh. Kung totoo pong sinabi ninyo, hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos. Isa pa, hindi po tayo makakaalis dito ng basta-basta. Pero anak, paano kung tayo na ang isunod nila? Paano kung sa susunod, ako o ikaw na yung isilid sa sako at ibaon sa lupa? Rachel, hindi ko na kaya. Ayokong tumira sa ganitong lugar. Wala pong mangyayari sa atin, Ma. Huwag po kayo mag-isip ng masama. Hindi ko po hahayaan na may mangyaring masama sa inyo. Ako ang bahala. Pero kailangan nating maging matalino at kalmado. Sa ngayon, magkunwari muna tayong walang alam. Kailangan nating mag-obserba, magplano. Hindi tayo makakatakas kung magpapanik tayo. Halos manigas ang katawan ko nang alalayan ako ni Rachel paakyat pabalik sa aming silid. Pero sa kabilang banda, alam kong may katwiran ang mga sinabi niya. Kung totoo ngang mga aswang ang aming mga amo, siguradong may dahilan kung bakit nila gustong manatili kami roon. At kung talagang intensyon nilang patayin kami, sana'y matagal na nila kaming ginawan ng masama. Pero habang tumatagal, mas ramdam kong hindi rin kami ligtas. Kaya tama ang anak ko. Kailangan naming magpanggap na wala kaming alam sa mga nangyayari. Kinabukasan, bumangon ako kahit hindi man lang ako nakaidlip. Agad kong inabala ang sarili sa mga gawaing bahay. Pasado 7:00 ng umaga nang bumaba si Ma'am Vina mula sa kanyang kwarto. Kasunod, si Sir David. Magandang umaga po. Handa na po ang almusal niyo sa kusina. Salamat, Marie. Nga pala, si Rachel, kumusta ang pakiramdam niya? Ayos naman po, ma'am. Medyo walang ganang kumain pero kahit papaano, nakapag-almusal na po siya ng kaunti. Mabuti kung ganon. Sige, Marie.
mag-aalmusal muna kami. Sa itaas ka na lang muna maglinis. Opo, sir. Oh, ma, nag-aalmusal na po ba sila? Oo, anak. Sa taas lang muna tayo maglinis. Sige po. Siguro, ma, maghiwalay na lang tayo para mas mabilis matapos. Nako, wag na, anak. Magtulungan na lang tayo para naman mapalagay ang loob ko. Tuwing hindi kita kasama, parang aatakihin ako sa puso. Iniisip ko baka kung ano nang nangyayari sa'yo eh. Ma, kaya ko na po ang sarili ko. Hindi naman po ako bata. Ano ko naman? Alam mo bang bawat minuto na hindi kita kasama, parang unti-unting bumibigay ang puso ko sa kaba? Hindi ako mapalagay. Lalo na ngayon. Alam ko po, pero alam ko rin na hindi nila ako basta-basta masasaktan. Kaya sige na po. Simulan ko na dito sa kaliwa, kayo naman sa kanan para mas mabilis tayong matapos at makapagpahinga na rin ng mas maaga. Alam ko pong hindi kayo nakatulog kagabi eh, kaya mas maganda kung maagap tayo matatapos. Ay siya. Sige na nga. Pero kapag may naramdaman kang kakaiba, Rachel, anumang kakaiba, tumakbo ka kaagad pabalik sa akin. Opo, ma. Hoy, Rachel! Marcus? Unahin mong linisin tong kwarto ko. Ngayon na. Marcus, ako na lang po ang maglilinis dyan. Hayaan mo na si Rachel sa kabila. Hindi na, ma. Ako na po. Okay lang to. Psst! Nagbago na isip ko. Si Marie na lang. Bilis! Bilis! Sige anak, maglilinis na muna ako. Sige po. Basta tumawag po kayo pag may ginawang kalokohan yung lalaki na yun sa inyo, ha? Oo anak, sige na. Yan. Linisin mo tong kwarto ko. Babantayan kita dahil baka may pakilaman ka pa dito. Wala na akong nagawa nang maupo si Marcos sa maliit na sofa sa sulok ng kanyang silid. Pinipigil ko na lang ang panginginig ng mga kamay ko. Pero kahit anong pilit kong ituon ang pansin sa paglilinis, hindi ko pa rin maiwasang kapitan ng takot sa ideyang isa siyang aswang. Marie, sa palagay mo, gaano mo kakilala ang anak mo? Ano? Siyempre, kilala ko ang anak ko. Ako ang nagluwal sa kanya. Ako ang nagpalaki. Ako nag-alaga mula pagkabata. Kasama niya ako mula nang isilang siya hanggang magdalaga. Sigurado ka? Oo. Bakit mo ba tinatanong? Kasi minsan, kahit akala mo kilala mo na ang isang tao, yun pala, may mga bagay siyang tinatago sa likod ng mga mata niya. Mga sikreto na kahit ikaw, hindi mo iisipin kaya niyang gawin. Ay, kung may gusto kang sabihin, sabihin mo na lang. Huwag mo na akong paikutin, Marcos. Alam mo ba kung bakit maraming takot sa amin dito sa mansyon? Dahil tinatawag kayong mga aswang ng mga tao sa baryo. Hindi lang dahil dyan. Isipin mo, pamilya namin ang kumukontrol sa lupa, sa gamot, sa kalusugan, sa baryong to. Pero kahit anong tago, may mga bangkay pa rin na umaalingasaw sa paligid. Mga kaluluwang hindi nakauwi. Alam mo ba kung anong nangyayari sa kanila, Marie? Hindi ko alam at ayokong malaman. Pero nakita mo na, di ba? Sa hardin. Yung kamay. Hindi ba kumakaway pa nga sa'yo? Tikilan mo ko. Wala pa akong ginagawa, Marie. Pero kapag patuloy kang nagmamarunong, baka hindi lang kamay ang makita mo sa lupa. Baka mukha na ng anak mo. Huwag mong idamay ang anak ko, Marcos. Gawin mo na sa akin ang gusto mong gawin. Basta wag siya. Wag si Rachel. Wala sa iyo ang desisyon. Nasa amin. Sa amin umiikot ang buhay dito. Kaya linisin mo na lang tong kwarto ko ng maayos at itikom mo ang bibig mo. Ay, Diyos ko. Kailan ba kami makakalabas sa mansyon na ito? Pinilit ko po munang tapusin ang trabaho bago hanapin si Rachel. Pero kahit nilibot ko na ang buong ikalawang palapag ng mansyon, ni anino niya ay hindi ko nakita. Bumaba na rin po ako sa paghahanap sa kanya, pero maging sina Ma'am Vina at Sir David, hindi ko rin makita. Kaya napilitan na po akong sumilip sa garden.
Nang hihina ang mga tuhod ko habang dahan-dahan kong tinatahak ang lupang halatang bagong bungkal. Ang ideya na baka may nakabaong katawan sa ilalim nun ay halos lamunin ako ng takot. Rachel, anak! Mambina! Sir David! Ay, nasaan na ba kayo? Bakit parang walang katao-tao rito sa mansyon? Tumama sa paningin ko ang saradong klinik ni Sir David. Sa matinding desperasyon kong mahanap si Rachel noon, hindi ko na nagawang kumatok. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto na nooy nakaawang at hindi nakalak. Pagpasok ko, agad akong sinalubong ng kaparehong ambiance na mga silid sa mansyon. Maliban na lamang sa isang malaking aparador na puno ng libro, na noon ay bahagyang nakaangat mula sa pader. Mariin akong lumunok at marahang nilapitan yon. Saka ko tuluyang itinulak palayo. At doon, sa gitna ng kaba at pag-aalangan, bumungad sa akin ang isang pintuang patungo sa mahabang hagdan na tila pailalim. Malakas ang kabog ng dibdib ko noon, Madam Venus. Pero nangingibabaw ang kagustuhan kong muli kong makita ang anak ko. Rachel! Rachel, anak! Ay, Diyos ko. Ang lamig-lamig naman dito. Ano bang meron sa basement na ito? Rachel! Saan ka ba nagpunta? Ano yun? Parang may ngumugoy ha. May tao ba rito? Rachel, anak! Nandito ka ba? Rachel! Ay, Diyos ko. May naririnig ako naglalakad. May tao ba rito? Rachel, ikaw ba yan, anak? Ma? Ay, Diyos ko, anak. Anong ginagawa mo rito? Bakit nandito ka sa lugar na to? Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo. Ikaw, Ma? Bakit ka sumunod? Anak, hinahanap kita. Hindi ka na bumalik kaya kinabahan ako. Hinanap kita sa buong mansyon pero wala ka. Hanggang sa nakita ko nakabukas ang klinik. Tapos pati yung malaking aparador nakabukas din. Anak, bakit ka ba nandito? Dahil ayoko madamay ka pa, Ma. Hindi mo maintindihan. Masyado tayong malalim sa mundong ito. Baka kung ano mangyari sa atin. Ano ba naman, anak? Lalo kang mapapahamak sa ginagawa mo. Rachel, hindi ito laro. Hindi natin alam kung anong klaseng halimaw ang kasama natin sa mansyon na ito. Alam ko, Ma. Kaya nga ako narito. Kanina pa ako naghahanap ng ebidensya. Nakita ko sina Sir David at Ma'am Vina. Pumasok sila rito. Gusto ko silang mahuli sa akto dahil alam ko namang may tinatago sila. Anak, bahay nila to. Kanila itong mansyon na to. Baka tayo lang ang mapahamak sa ginagawa mo. Nandito na tayo, Ma. Gawin na natin to. At isa pa, kung hindi tayo agad kikilos, baka tayo nang isunod nila. Anak, may iba pang paraan. Baka mas may ligtas na paraan. Ayoko mawala ka sa akin, anak. Ikaw na lang ang meron ako. Hindi ko po kayo pababayaan, Ma. Pero kailangan nating malaman ng totoo. Rachel, umalis na tayo. Bumalik na tayo sa kwarto. Tapos, bukas ng madaling araw, magtangka tayong tumakas. Huwag na nating balikan ang lugar na ito. Kalimutan na natin ang lahat. Hindi tayo hahayaang makatakas sa mga toma. At kung may pagkakataong makatakas, dapat siguraduhin nating wala ng ibang magiging biktima. May narinig akong yabag, Rachel. Tito, Ma! Bilis! Magtago tayo sa likod ng mga cabinet. Huwag ka maingay. Natapos mo na ba ang pinapagawa ko sa iyo kagabi? Oo pa. Sigurado ka ba? Hindi mo lang basta binaon kung saan-saan ang mga katawan? Ayokong maulit ang nangyari kahapon. Ano bang inaalala nyo? Papatay nyo rin naman yung mag-ina na yon. Ano naman kung malaman nila? Alam mo namang hindi tayo pumapatay ng basta-basta. May sinusunod tayong proseso. Dapat sigurado tayong may buyer bago tayo kumilos. Sa ngayon wala pa. Kaya tigilan mo ang pagiging pabaya. Dahil pag nakatakas ang dalawang yon mula sa mansyon,
siguradong susugurin tayo ng mga tao. Mali ang inakala nyo. Huwag kayong matakot sa mga taong yun. Wala naman silang kayang gawin sa atin. Ang mas dapat yung katakutan yung mag-ina. Lalo na yung anak niya. May pakiramdam ako, nababaliw na yung babaeng yun. Ano bang pinagsasabi mo? Napakahinang bata ni Rachel. May sakit siya sa dugo. Physical pa lang, wala na siyang laban sa atin. Isa pa nga yun sa pinoproblema ko. Malaki ang posibilidad na may depekto ang mga organs niya. Hindi natin yun mapapakinabangan kung may sakit siya. Akala nyo lang mahina siya. Tignan nyo nga to. Kinagat niya ako. Tapos aarte pa na parang sinaktan ko siya. Baliw yun. Ano? Anak, totoo ba yun? Rachel, nasaan ka anak? Paano? Marie, anong ginagawa mo rito? Mambina? David? Bakit? Teka, Marie, anong ginagawa mo rito? Ano pa nga ba? Minaman-mana na kayo. Kayong dalawa naman hindi marunong mag-ingat. Hanapin si Rachel, mukhang nandito rin ang anak nito. Buisit. Sinabi ko na nga ba, hindi dapat pinagkakatiwalaan yung babaeng yun. Nakakainis. Ako nangahanap pa. Marie, anong narinig mo? Wala po. Anong wala? Huwag mo kong ginagago. Kanina ka pa ba dito, ha? Anong ginagawa mo dito? Sagot! Hinahanap ko lang po si Rachel. Hindi ko po kasi siya makita sa loob ng mansyon. Nasaan ang anak mo, Marie? Sabihin mo sa akin. Bakit mo naman naisip na dito mo siya hahanapin, ha? Anong alam mo? Wala po akong alam. Hindi ko po alam kung nasaan siya. Ay, tama na po. Mambina, maawa po kayo sa akin. Hindi ko po talaga alam. Sinungaling ka. Huwag mo akong gawing tanga, Marie. Anong hindi mo alam? Anong pinaplano niyong mag-ina? Anong nalaman niyo tungkol sa amin, ha? Magsalita ka. Wala po. Gusto ko lang naman po ay makaalis na kami ng anak ko. Pangako. Wala akong sasabihin kahit ano. Palabasin niyo lang po kami ni Rachel. Ay, hindi na mangyayari yan, Maria. Kung sana hindi kayo nakialam ng anak mo, baka may itatagal pang buhay niyo rito. Sige na, David. Itali mo na yan dito sa basement. Mas mabuti na rin yon para handa na tayo oras na dumating ang kliyente. Ano? Ay, wag po, Mambina. Pagsisilbihan ko po kayo habang buhay, wag niyo lang po kaming sasaktan ni Rachel. Sir David, maawa na po kayo sa amin. Pakiusap, wag po. Ano ba? Sumunod ka na lang kung ayaw mong mas masaktan ka pa. Bilis! Wag po, Sir David. Wala po akong pagsasabihan. Pangako, wag niyo kaming sasaktan ni Rachel. Sinabi ng tumahimik ka. Diyan ka muna. Ginugulo niyong mag-ina ang mga plano namin. Ikinulong nila ako noon sa isang kwartong walang bintana. At ang tanging daan palabas ay isang mabigat na pintuang bakal. Iniwan nila akong mag-isa roon. At habang lumilipas ang oras, pakiramdam ko'y unti-unti nang lumatag ang gabi sa labas. Kahit na wala akong malinaw na batayan kung gaano nakatagal ang nakalipas mula nang ako'y ipasok nila doon. Marcos, nahanap mo ba ang anak ko? Ibang klase ka rin, ano? Pinatakas mo yung anak mo. Nagpaiwan ka dito mag-isa. Tapos, ako pa ang tatanungin mo kung nasan siya. Ano? Ibig mong sabihin, hindi pa rin siya nakikita. Hindi. Kaya tanungin kita ulit, saan mo talaga dinala ang anak mo, ha? Alam mo, napipikon na ako sa inyong dalawa eh. Anong gagawin mo? Tuturuan lang naman kita ng leksyon.
Wala akong ginawang masama sa inyo, pero puro problema ang dinadala nyo sa bahay namin. Halika rito, makatikim man lang ako ng konting ginhawa. Wag! Marcos, wag! Anong gagawin mo sa akin? Wag! Ano ba? Tumigil ka nga, huwag kang malikot. Wag! Tulong! Itiwan mo ako! Ano ba? Layo mo ako! Mabilis lang tayo. Nagulat ako noon sa biglaang pagsulpot ni Rachel mula sa likuran ni Marcos. Mabilis niya itong hinila palayo sa akin. Kinabig ang balikat nito at agad sinakal hanggang sa maisandal niya ito sa pader. Ngunit ang hindi ko kailanman inakala ay ang sumunod niyang ginawa. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Huwag na huwag mong sasaktan ng nanay ko. Ayup ka! Bitawan mo ang leg ko! Ma! Tulong! Rachel, anak! Anong ginagawa mo? Ma! Pa! Tulungan niyo ako! Nakalimutan mo na ba? Dito niyo dinadala lahat ng biktima ninyo. Ngayon, ikaw na ang sumisigaw ng tulong. Palagay mo ba may makakarinig pa sa'yo? Patawad! Huwag mo akong kainin! Ano ba klaseng tao ka? Bakit mo ginagawa ito? Tao? Pasensya ka na, pero hindi ako lubusang tao. Anak, anong ginagawa mo? Tama na yan. Diyos ko, ano nangyari sa'yo, anak? Parang nabingi na si Rachel na mga sandaling yun. Ni hindi man lang niya akong lingon. Nakatuon ang buong pansin niya sa ginagawa niyang pagkain sa laman ni Marcos. Gamit ang kanyang mga kamay at ngipin, winasak niya ang tiyan nito nang may panggigigil. Pagkatapos ay, pinasok niya ang kanyang buong kamay hanggang siko na animoy may inaabot sa loob ng katawan ni Marcos. Nang hinugot niya ito, napasukan na lamang ako sa nasaksihan. Bit-bit niya ang tumitibok-tibok pang puso ni Marcos at sa isang iglap, isinubo niya ito at agad na kinain. Tama na, anak. Tama na yan, Rachel. Hindi ko yan. Anak ko, hindi mo kaya gawin to. Ano nangyayari sa'yo, anak? Ma, hindi ko rin alam. Pero masasama sila. Pumapatay sila ng tao. Pinagkakakitaan nilang tao, Mama. Kahit na anak, bakit mo nagawa to? Anak naman, hindi ka masama. I'm sorry po, pero hindi ko na rin alam kung paano ko pa to pipigilan. Ay, Diyos ko, anak ko. Halika, lumapit ka sa akin. Anak, pakiusap. Hindi, Ma. Baka masaktan ko lang po kayo. Mas hindi ko po matatanggap yun. Hayaan niyo po munang tapusin ko ito. Ano sinasabi mo, anak? Rachel, anong gagawin mo? Dito ka na lang muna, Ma. Mas ligtas ka rito. Babalik po ako pag wala na sila. Pangako po. Anak, wag mo akong iwan dito. Umalis na tayo. Tumakas na lang tayo. Parang awa mo na, Rachel. Matapos muling isarado ni Rachel ang kulungan, agad siyang tumakbo palayo, paakyat pabalik sa mansyon. Habang ako na may naiwan doon, nanginginig sa lahat ng mga nasaksihan ko. At kahit halos hindi ko na maigalaw ang sarili,
Sa tindi ng takot at pagod, pilit akong humarap sa katawan ni Marcos. Pinigil ang aking hininga habang dahan-dahang lumapit upang kapain ang kanyang mga bulsa sa pag-asang makikita ko ang susi. Ilang ulit kong hinalughog ang bawat bulsa niya at sa wakas, nakuha ko rin ang hinahanap ko. Kaya't dali-dali kong binuksan ang kulungan at agad na tumakbo paalis sa basement na yun. Rachel, anak! Tama na, anak! Huwag mo hayaang tuluyan kang maging masama, Rachel! Marie? Paano ka nakatakas? David! Marcos! Ano? Paano ka nakatakas? Marcos! Nasaan si Marcos? Anong ginawa mo sa anak ko? Anong ginawa mo? Wala na si Marcos! Kasalanan niyo ito! Dahil sa inyo, naging ganito ang anak ko, mga hayop kayo! Anong pinagsasasabi mo? Anong ginawa mo sa anak ko? Ako nang bahala kay Marie. Puntahan mo si Marcos sa basement. Hindi! Huwag mo ako hawakan! Huwag ka lalapit sa akin! Marie, tanggapin mo na ang kapalaran mo. Noong oras na tinanggap mo ang trabaho to, nagbingi-bingihan ka sa paalala ng mga tao sa'yo. Hindi na namin kasalanan ang katangahan mo. Hayop kayo! Pinagkakakitaan niyo mga walang kamalay-malay na tao. Ang sasama ninyo, mga hayop! Mga halangang kaluluwa! Halangang kaluluwa? Bakit? Hindi ba't nagliligtas ako ng buhay ng mga taong nangangailangan pang mabuhay? Nababaliw ka na! Akala mo matatabunan ng paliwanag na yan ng lahat ng kasamaang ginagawa mo? Papatay ka ng tao para tumulong sa iba? Akala mo ba may maniniwala sa'yo dyan? Baliw ka! Mga baliw kayong lahat, mga demonyo kayo! Manahimik ka! Hindi ako titigil hanggat hindi kami nakakalabas dito ng anak ko. At kasalanan niyo kung bakit siya nagkakaganito ngayon. Dahil sa inyo, nagkaroon siya ng gilas na manakit. Dahil mga demonyo kayo! Nararapat lang kay Marcos ang nangyari sa kanya. Anong pinagsasabi mo? Anong ginawa ng anak mo kay Marcos? Hindi mo na kailangang itanong pa. Ipararanas ko na lang sa'yo. Malakas ang sigaw na binitawan noon ni Sir David nang bigla siyang sakmalin ni Rachel. Sinimulan niya ito sa leeg. Sinipsip ang dugo hanggang sa tuluyang manghina ang lalaki. Sa kanya winakwak ang tiyan. Hinila ang mga lamang loob at walang pag-aatubiling isinubo sa kanyang bibig habang masinsinang nginunguya. Umiiyak akong nakatingin na lamang sa anak kong unti-unti nang nagbabago ang anyo, Madam Venus. Lalo na't ang kanyang balat noon ay nagsisimula ng magbitak-bitak. May mga bahagi ng kulubot at puno ng sugat. Ang kanyang mga kuko sa kanyang kamay ay mahaba at nangingitim, habang ang kanyang kanang mata ay namumula. Habang pinagsasawaan niya ang lamang loob ni Sir David, hindi niya ako tinitignan. Tinalikuran pa niya ako. Waring sinasadyang itago ang sarili sa akin na para bang nahihiya sa kung ano na siya ngayon. David, ang anak natin. Patay na si Marcos, David. Patay na ang anak natin. David? Anong... Diyos ko! Aswang! Aswang! Mga aswang kayo mag-ina! Mga hayop kayo! Anong ginawa niyo sa mag-ama ko? Mambina, umalis ka na. Kung gusto mo pang mabuhay, umalis ka na. Hindi ko rin ginusto to, pero
Hindi ko na siya mapigilan. Wala na akong magagawa. Hayop kayo, mga halimaw. Magbabayad kayo sa ginawa niyo sa pamilya ko. Wala na silang tatakasan, Ma. Hindi na sila dapat mabuhay pa sa mundo. Pero anak, hindi ko gustong maging ganito ka. Anong nangyari sa'yo? May pagkukulang ba ako, anak? Bakit ka nagkaganito? Wala kayong kasalanan, Ma. Pinalaki niyo ako gamit ang lahat ng pagsisikap mo, pero patawad po. Kung hindi po ako naging matatag, kung hindi ako naging kampante, patawarin niyo ako, Ma. Ayusin natin to, anak. Gagawan natin ng paraan para bumalik ka sa dati. Tama na. Hindi. Hindi na, Ma. Heto na ako. Walang paraan dito. Kailangan ko silang tapusin lahat para makaalis ka na dito. Hindi, anak. Wala na si Sir David at Marcus. Makakaalis na tayo. Kaya na natin. Sige na, anak ko. Tara na. Tama na. Pero, Ma, anong mangyayari sa akin pagkatapos nito? Paano kung makasakit na rin ako na ibang tao? Gagawa tayo ng paraan. Ipapagamot kita. Basta tama na to. Kakayanin natin to, Rachel. Basta magkasama tayong dalawa. Kaya halika na, anak. Umalis na tayo. Sandali. Eto, hahanapin ko ang susi ng mansyon. Sigurado ko na dito lang sa bulsa ni Sir David. Ma, tama na. Hayaan mo na ako. Hindi, anak. Parang awa mo na. Sumama ka na sa akin. Umalis na tayo rito. Ma naman, narinig niyo naman na kanina, di ba? Papatayin nila tayo pagkakakitaan. Ma, kahit mukhang hindi sila makikinabang sa katawan ko, palagay mo ba? Hahayaan nila ako mabuhay? Kaya bakit ba tayo maaawa sa kanila? Hindi to awa para sa kanila, anak. Iniisip lang kita. Ayokong maging masama ka ng tuluyan. Pero mapapahamak din tayo kapag hinayaan nating mabuhay si Ma'am Vina. Akala mo ba mananahimik lang siya pag nakatakas siya sa atin? Ma, hindi! Mas mapapahamak tayo. Pati mga tao, malalaman itong kalagayan ko. At Ma, pati ikaw, mapapahamak. Pag nangyari yon, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Umalis na lang tayo sa baryo na to, anak. Lilipat tayo ng ibang probinsya. Hahanap tayo ng magaling na albularyo. Mama, buong buhay mo inilaan mo na sa akin. Alam kong pagod ka na, kaya hayaan mo na akong iligtas ka naman ngayon. Mahal na mahal po kita, Ma. Hindi ko hayaang masaktan ka ng kahit na sino. Kahit gaano pa kasamang nilalang, lalabanan ko para sa'yo. Ay, anak ko. Rachel naman. Rachel. Tama na, anak. Hindi ko na napigilan si Rachel noon nang muli siyang tumakbo upang sundan si Ma'am Vina. Kaya naman pinilit kong komposihin ang sarili. Tumayo mula sa pagkakaluhod sa harapan ng walang buhay na katawan ni Sir David at nilibot ang buong mansyon upang hanapin ang susi. Pero nalibot ko na ang buong mansyon at hindi ko pa rin makita. Sa aking pag-iikot, napadaan ako sa kusina kung saan nakaimbak ang mga galong-galong gas. Ngunit pagkapasok ko pa lamang sa loob, biglang may isang matigas na bagay na malakas na tumama sa ulo ko. Aray ko! Papatayin kita! Papatayin ko kayo, mag-ina! Wala kayong karapatang mabuhay! Akala mo ba matatakot ako sa'yo, ha? Hindi niyo ko kayang tapatan. Wala akong pakialam kung may lahi kayong mga aswang. Hindi ako magdadalawang isip na patayin kayo. Tama na! Maawa ka sa amin! Dapat, noon pa lang, pinatay na namin kayo. Mga hayop kayo!
Sige, lumabang ka. Ipakita mo nga. Bakit hindi ka maging aswang ngayon? Nasaan ang tapang mong katulad ng anak mong demonyita? Ha? Ay, tama na po. Tama na. Huwag mong sabihin ang payatot mong anak ang may kakayahang pumatay. Nakakatawa. Tingnan mo nga naman. Isang pamilyang tinatawag na aswang sa buong baryo dahil pumapatay ng mga kasambahay. Pero ngayon, aswang na mismo ang pumasok sa mansyon para patayin ng mga kawawang pinagbintangan lamang. Sa tingin mo, Marie, anong reaksyon ng buong baryo kapag narinig nila ang kwento mo? Huwag mong idamay ang anak ko sa mga kasinungalingan mo. Bago pa siya naging halimaw, mas malala kayo ng pamilya mo. Mas masahol pa kayo sa kahit anong nilalang. Tumahimik ka. Ang dapat sa'yo putulan ng dila. Akin na. Buksan mo yung bibig mo. Mga sabi, ibigay mo sa akin yung dila mong bastos ka. Hayop ka! Kinagat mo ako, Marie! Hayop ka! Kung sa'yo kaya natin subukan yan. Tingnan natin kung hanggang saan nga ang lakas mo. Rachel, sandali, lumayo ka. Hanggang diyan ka lang. Huwag kang lalapit. Nakikita mo ba itong rosaryong hawak ko? Susunugin ka nito, Rachel. Kaya hindi mo ako pwedeng lapitan. Isang rosaryo sa kamay ng isang demonyong katulad mo? Sa tingin mo ba, may bisa pa yan? Banal ba ang kamay mong pumapatay ng mga inosenteng tao? Hindi, nagkakamali ka. Naniniwala ako sa Diyos. Hindi mo ako pwedeng galawin. Ililigtas ako ng Diyos. E di, tingnan natin kung kaya ka pa niyang iligtas kapag isinuko na kita kay Satanas. Sa pagbitaw ni Rachel ng mga salitang yon, mabilis niyang hinatak ang buhok ni Ma'am Vina. Walang pag-aatubili, itinaas niya ang mukha nito. Pilit na ibinuka ang bibig at sa gitna ng malupit at nakakabinging katahimikan, marahas niyang hinila ang dila nito mula sa kaloob-looban. Ay, Diyos ko! Sakit! Ay, naman. Parang away ko na. Tanda ko pa ang pagtalsik ng dugo sa aking mukha sa ginawa ng anak ko noong gabing yon. Pero gaya ng mga nauna, nanatili lamang akong nakatayo roon. Naninigas ang katawan, walang ibang nagawa, kundi ang tumitig habang pinapanood siya. Sa mga oras na yon, unti-unti na akong napapaisip na baka isa lamang yung masamang panaginip at magigising din ako kinabukasan. Pero kahit anong gawin kong pagpagising sa sarili, lalo lamang sumisiksik sa aking isipan ang katotohanang hindi ko alam kung paano ko paniniwalaan. Tapos na, anak. Ay, tapos na ang lahat. Tama na. Bigla akong natigilan sa paglapit sa kanya. Lalo na nang mapansin ko ang pagbalot ng mga pitak at kulubot sa buo niyang katawan. Ang mga kuko niya na dati nasa kanang kamay lamang, ngayon ay pareho ng mahahaba at maiitim. Katulad na rin ng pagbabago sa kanyang mga mata. At nang lumingon siya sa akin, hawak-hawak pa rin niya ang mga bituka ni Ma'am Vina. Nanlilisik ang kanyang paningin at mabilis ang kanyang paghinga. Tila hayop na gutom at wala sa sarili. Napasigaw na lamang ako sa gulat nang bigla niya akong sunggaban. Anak ako ito, Rachel! Ay, Diyos ko! Tuluyan ka nang naging aswang, anak! Ako ito! Biglang nawala ang panlilisik sa kanyang mga mata.
Umatras siya palayo na para bang bigla siyang natauhan sa muntik na niyang gawin. Nang humakbang ako palapit upang hawakan siya, muli siyang lumayo. Saka tumingin sa mga galon ng gas na nakaimbak sa ilalim ng lababo bago muling tumitig sa akin. Hindi man siya nagsasalita noong mga oras na yon. Naiintindihan ko, Madam Venus, kung ano ang gusto niyang mangyari. Hindi anak. Hindi ko kayang gawin yan. Rachel, anak kita. Hindi ko kayang saktan ang sarili kong dugot naman. Hindi ako papayag. Hindi. Kailangan mo na po. Nawawalan na ako ng kontrol sa sarili ko. Sumasama na po ang pakiramdam ko, Ma. Hindi ko na kaya. Baka kung ano pa po ang magawa ko sa inyo. Hindi ko kaya, anak. Huwag mo akong pakiusapan ng ganito. Anak naman, huwag mo akong iwan. Buong buhay ko, ikaw lang ang tanging kinakapitan ko. Sa'yo lang ako humuhugot ng lakas para mabuhay araw-araw. Rachel, anak ko, huwag namang ganito. Huwag mo akong iwan. Mama, makinig po kayo sa akin. Wala kang kasalanan kung bakit nagkaganito ako. Hindi niyo kasalanan, Ma. Isa kang mabuting ina. Hindi ka nagkulang kahit kailan. Mahal po kita, Mama. Pero hanggang dito na lang po ako. Anak, itigil mo yan. Ayoko ng ganito. Kahit gaano pa kaninim, lalabanan natin yan, anak ko. Huwag mong sabihin wala ng pag-asa, Rachel. Lalaban tayo, anak. Lalaban tayo kahit gaano pa kahirap. Tama na ang dilim, Ma. Hayaan mo na akong suluhin ito. Pagod na rin po ako. Hindi, wag mo akong iiwan, anak. Anak ko, Rachel. Mahal na mahal kita. Salamat, Ma, sa hindi pagsuko. Sa bawat salitang lumalabas noon sa kanyang bibig, ramdam kong hindi na siya ang anak kong si Rachel. Isa na siyang nilalang na winasak ng mundong ito. At ang tanging hiling ay ang tuluyan ng makapagpahinga. Kaya nang tumalikod siya sa akin, isa-isa niyang binuksan at itinumba ang mga galon ng gasolina, pati na rin ang mga tangke ng gasul. Pagkatapos, kinuha niya ang susi mula sa bulsa ng katawan ni Ma'am Vina. Saka ako mabilis na binuhat mula sa pagkakalugmok ko sa sahig. At binitiwan lamang nang kami nasa labas na ng mansyon. Ngunit habang nakahandusay ako roon sa damuhan, muli siyang bumalik sa loob. Saglit siyang humarap sa akin at sa isang iglap, sumabog ang buong bahay. Sa tagpong yon, kitang-kita ko kung paanong tinupok ng apoy ang aking nag-iisang anak. Ilang taon na ang nakalipas mula nang mangyari ang lahat. Mula nang pumasok kami sa mansyon ng pamilya ng sindikato at mula nang tuluyang mawala sa akin ang pinakamamahal kong anak. Ngunit sa kabila ng maraming taong lumipas, heto pa rin ako, nalulunod sa mga bangungot ng nakaraan. Hindi ko pa rin matanggap kung ano talaga ang nangyari kay Rachel. Paulit-ulit kong pinipilit ang sarili na paniwalaang may dahilan ang lahat, na baka sadyang nagkulang ako. Pero sa totoo lang, hindi ko na rin alam kung ano pa ang maaaring makapagpagising sa akin mula sa bangungot na ito.
O kung may paraan pa nga ba upang muli akong makabangon. Dahil kahit ngayon, pakiramdam ko'y panaginip pa rin ang lahat. Isang masakit at paulit-ulit na bangungot. Ano po sa palagay ninyo ang naging dahilan kung bakit ang isang normal na tao ay nagkaroon ng katangian o gilas ng pagiging isang aswang? Ako po si Lorraine, 45 years old, isang housewife, at nakatira sa Manila. Ang kwento pong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa kababata ng aking Lolo Nestor. Nangyari po ito noong 1940s sa panahong sakop pa ng mga Hapon ang ating bansa. Dalaga pa ako nung ikinuwento ito sa akin ni Lolo, pero hanggang ngayon ay kinikilabutan pa rin ako tuwing naaalala ko ito. Remarkable sa akin ang kwentong ito dahil kahit papaano'y nakaka-relate po ako sa pinagdaanan ng kababata niyang si Magdalena. Magandang araw sa aming dear listeners dito sa Kwentong Takipisilim. Ako po si Ann Shua, na muli na namang maghahatid ng isang kwentong magpapatindig sa inyong balahibo. Ang kwento natin ngayon ay kakaiba sa mga kwentong inyong napakinggan na. Kung familiar kayo sa mga comfort women noong panahon ng Hapon, tsak na magugustuhan niyo po ito. Bukod sa nakakatakot, patutunayan din ng kwentong ito kung gaano kalaking impact ang naiiwan sa isang taong pinahirapan at inabuso. Sino nga ba ang tunay na halimaw? Ang taong nawala sa sarili dahil sa trauma o ang mga taong naging dahilan ng trauma na ito? Hindi ko na patatagalin pa. Sabay-sabay nating pakinggan ang kwento ng babaeng nagngangalang Magdalena. Noon ko pa sinasabi sa'yo, maganda ang buhok mo. Malusog, kaya hinayaan kong humaba ito hanggang bewang. Palagi kang magsusuklay at hayaan mo lang itong nakalugay. Itong nagustuhan nila sa'yo. Dapat ay palagi kang maganda sa mata ng mga Hapon, maliwanag? Mama, natatakot po ako. Ayoko pong sumama sa kanila. Ay, hindi ba't napag-usapan na natin ito? Kailangan mo magsakripisyo upang masigurong kaligtasan ng ating pamilya. Malaki ang utang na loob natin kay Shinichi. Dahil sa kanya, hindi tayo ginagalaw ng mga kasamahan niyang Hapon. At kapag hindi natin siya pinagbigyan sa kanyang gusto, hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero hindi ko po kayang maging isang comfort woman. Alam niyo naman pong pinangangalagaan ko ang aking pagkababae dahil gusto kong maging isang madre. Walang magagawa ang pagmamadre mo para labanan ang mga Hapon. Sakop nila ang bansa natin. At alam mo naman kung gaano sila kalakas at kalupit. Nasaksihan mo na ang mga bagay na kaya nilang gawin. Sa tingin mo, kaya tayong proteksyonan ng Diyos laban sa kanila? Hindi ko po talaga kaya. Hindi maaatim ng pagkatao ko ang maging isang comfort woman. Marumi man ang tingin mo sa kanila, pero hindi mo alam na malaki rin ang kontribusyon nila sa ating bansa. Kaya may mga comfort woman ay upang matugunan ang sexual na pangangailangan ng mga Hapon. Nang sa gayoy, hindi na nila kailangang manggahasa ng kung sino-sino. Ngunit kung makikipagtalik ako sa kanila ng labag sa aking kalooban, hindi po ba't panggagahasa pa rin yun?
Sa unang pagkakataon, may magagawa ka ng tama para sa pamilyang ito. Ito lang ang nag-iisang bagay na hinihingi namin sa'yo. Bibiguin mo ba kami? Hindi ko po gustong salungatin kayo, Mama. Pero, pagkatao ko na po ang hinihingi nyo. Hindi lang ang pagkababae ko, kundi pati na rin ang aking kaluluwa. Baka nakakalimutan mo. Tinanggap kita ng buong buo kahit na anak ka sa labas ng iyong papa. Nung namatay ang malandi mong ina, tinanggap kita sa pamamahi na ito, pinakain, binihisan at inaruga. Pagkatapos ay ito ang igaganti mo sa akin, susuwayin mo lang ako? Tinanggap niyo nga ba ako? Kahit kailan hindi ko naramdaman na itinuring niyo akong pamilya. Mas mukha pa nga akong katulong dito sa mansyon. Nanunumbat ka ba, Magdalena? Ano bang inaasahan mo? Namamahalin kita gaya ng pagmamahal ko sa aking anak na si Linda? Nahihibang ka na siguro. Isa kang produkto ng kataksilan. Sinilang ka dahil sa isang malaking kasalanan. Paano ko mamahalin ang isang katulad mo? Magpasalamat ka na lang at pinalaki pa rin kita. Utang na loob mo sa akin ang buhay mo. Hindi ko naman po kasalanan na isinilang ako. Kaya nagmamakaawa ho ako sa inyo. Huwag niyong gawin sa akin ito. Buo na ang desisyon ko. Bukas na bukas, sasama ka kay Shinichi sa Maynila. Magandang araw, Miss Anne, at sa lahat ng listeners ng Kwentong Takip Silim. Ako po si Lorraine, 45 years old. Isang housewife at nakatira sa Manila. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol sa kababata ng aking si Lolo Nestor. Nangyari po ito noong 1940s, sa panahong sakupan ng mga Hapon ang ating bansa. Dalaga pa ako noong ikinuwento ito ni Lolo sa akin, pero hanggang ngayon ay kinikilabutan pa rin ako tuwing naaalala ko ito. Remarkable sa akin ang kwentong ito dahil kahit papaano'y nakaka-relate po ako sa pinagdaanan ng kababata niyang si Magdalena. Noong 23 years old po kasi ako, ay nagdesisyon akong magtrabaho sa Japan bilang isang Japayuki. Dito ko po nakilala ang aking asawa at tumagal ang marriage namin ng 5 taon. Pero nalulung po siya sa sugal, alak at ng babae rin. Umabot sa point na sinasaktan niya na ako at ginagahasa. Kaya naman po nilakasan ko ang loob kong makipaghiwalay sa kanya. Hindi ko na lang po isi-share ang bawat detalye dahil labas po ito sa kwentong nais kong ibahagi sa inyo. Pero ipinadala ko po ito ngayon upang malaman ng mas maraming tao kung gaano kalaking damage ang naiiwan dahil sa pang-aabuso. Ito po ay kwento ni Magdalena. Hindi niya tunay na pangalan. Isang babaeng sapilitang ipinamigay sa mga Hapon bilang isang comfort woman. Ilalahad ko sa inyo ang kwentong aking nalalaman. Kung paano siya nagdusa at kung paano nabalot ng takot ang isang maliit na bayan dahil sa kanya. Magda, buti na lang at nakalabas ka. Oo, pero hindi ako pwedeng magtagal. Tumakas lang ako sa mansyon. Totoo bang sasama ka kay Shinichi sa Maynila? Gagawin nila akong comfort woman. Pero hindi ko maintindihan kung bakit pumayag ang papa mo dito. Alam mo naman na wala siyang magagawa pag si Mama na ang nagdesisyon. Seryoso ba sila? Ni hindi man lang ba nila naisip ang kapakanan mo? Handa talaga silang ibigay ka sa mga Hapon para sa pansariling interes? Hindi ko na rin alam kung ano ang gagawin ko. Ayoko. Natatakot ako. Hindi ko kayang sikmurahin ang lahat ng ito.
Ngunit, wala akong magagawa. Gusto raw isuggest ni Lolo Nestor kay Magdalena na tumakas na lang at magpakalayo-layo. Pero kilala niya si Magda. Hindi nito magagawa ang bagay na yon. Malambot ang puso nito at matatakutin. Tsaka, malalagay lang din sa peligro ang buhay nito kung tatakas ito. Tsaka hahanapin ito ng mga Hapon. Gusto mo bang kausapin ko sila? Baka may magawa ako para kumbinsihin sila. Huwag na. Hindi mo na mababago ang isip nila. Ipagdasal mo ang kaligtasan ko, Nestor. Hindi ko alam kung anong klaseng impyerno ang pupuntahan ko. Pero naway, gabayan ako ng poong may kapal. Let's go, Magda. No. No, please, no. Mama! Papa! Mahawa po kayo sa akin! I understand, but we have to go now. Please, I'm begging you. I cannot come with you. Please, no. Papa! Papa, tulungan niyo ako! Tawad, anak. Pero kailangan mo itong gawin. Magda! Huwag ka sumama sa kanila! Hoy, ano ka ba? Tumigil ka nga. Hindi ka ba nag-iisip? Kailangan ko siyang tulungan, Celso. Sige, gawin mo yan para isipin ng mga apo na kinakalaban mo sila. Sa tingin mo, ano kayang gagawin nila sa'yo at sa pamilya mo? Pero... Alam ko mahirap to para sa'yo. Pero manahimik ka na lang. Isipin mo yung kaligtasan nyo ng pamilya mo. Tulong! Tulungan niyo ako! It's okay, Magda. Don't be afraid. We will take care of you. Let's go. Oh, wala ka na naman sa sarili mo. Iniisip mo na naman ba si Magda? 1 buwan na ang nakalipas. Pero hanggang ngayon, iniisip ko pa rin ang kalagayan niya. Naiintindihan naman kita. Kababata natin yun eh. Sobrang malapit kayo sa isa't isa. Hirap na hirap siguro siya ngayon sa pang-aabuso ng mga Hapon. Parang nadudurog ang puso ko sa tuwing naiisip ko siya. Alam ko mahal mo siya at hindi mo lang sinasabi sa kanya dahil ayaw mong masira yung pagkakaibigan nyo. At alam mo rin gusto niya maging madre, di ba? Kaya sigurado akong napakahirap ng lahat ng to para sa'yo. Kaya lang, wala tayong ibang magagawa kundi yung pagdasal siya. Napakalupit ng mundong to. Kailan ba kasi tayo makakalaya mula sa mga Hapon na yan? Lumipas ang mga buwan at hindi talaga nawala sa isip ni Lolo Nestor si Magdalena. Araw-araw niyang pinagdarasal ang kalagayan nito. Umaasa siya na magkakaroon ng milagro at makakabalik na ito sa kanila. Lalo lang siyang nag-alala nung umuwi sa kanilang bayan si Josefina. Kapitbahay nila ito na ginawa ring comfort woman. Nagawa nitong makatakas mula sa brothel na tinitirhan. Pero nagmamadali naman itong itakas ang pamilya.
Nestor, pasensya na. Wala akong panahong makipag-usap. Kailangan naming magbadali ng aking pamilya. Tatakas na kami bago pa man ako matunto ng mga Hapon. Ayoko nang bumalik sa impyernong pinanggalingan ko. Hindi mo ba nakita si Magda doon? Kamusta na kaya siya? Hindi ko siya nakita. Malaki ang lugar na yon. Pero, tatapatin na kita. Sigurado akong hindi maayos ang kalagayan niya doon. Walang kahit na sinong comfort woman ang nasa maayos na kalagayan. Tinatrato nila kaming parang baboy. Ginagawang parausan. Ang tingin lang nila sa amin, mga laruan na pwede nilang pagsawaan. Diyos ko. Walang Diyos. Maniwala ka, walang Diyos. Kung ikaw ang nasa posisyon namin, mawawalan ka ng tiwala sa Panginoon. Sige na, kailangan na namin kumilos. Nay, Tay, tara na ho. Bilisan na natin. Dahil sa mga sinabi ni Josefina, ay lalo lang hindi napakali si Lolo Nestor. Kaya naman, kinagabihan, ay pumunta raw siya sa mansyon upang kausapin ang papa ni Magdalena. Naisip niya na baka kahit papaano raw ay may natitira pa itong awa para sa anak. Handa raw siyang magmakaawa nun kay Don Pepe para lang may gawin ito upang tulungan si Magdalena. Pero si Linda ang kanyang naabutan sa bungad ng mansyon. Ito ang nag-iisang anak ni Don Pepe at Doña Trining. Kilala ito bilang maarte at matapobre. Parang katulong nga raw nito kung itrato si Magdalena. Ako bang sadya mo rito, Nestor? Sabi ko na nga ba't napupusuan mo rin ako eh. Hindi. Gusto ko sanang makausap si Don Pepe. Tungkol saan? Hihingin mo na ba ang kamay ko sa kanya? Pwedeng-pwede. Isang matamis na oo ang sagot ko. Hindi. 2 taon na rin naman akong biyuda at wala rin akong anak. Para lang din akong dalaga. Kaya oo, pumapayag akong magpakasal sa'yo. Gusto ko siyang kausapin tungkol kay Magdalena. At bakit naman nasali sa usapan ng sampid na yon, Aber? Wala na nga siya rito. Pero bakit ramdam ko pa rin ang presensya niya? Ginayuma ka ba ng hampas lupang yon? Huwag mo siyang pagsalitaan ng ganyan. Baka nakakalimutan mo kung gaano kalaking sakripisyo ang ginawa niya para sa pamilya niyo. Bakit ka na pa rito, Nestor? Gabi na. Gusto ka raw niyang kausapin tungkol kay Magdalena. Ano bang napaka-special sa babaeng yun at hindi siya mawala-wala sa buhay ko? Don Pepe, nakausap ko po kanina si Josefina at nalaman ko mula sa kanya ang hirap na pinagdadaanan ng mga comfort woman. Naisip ko po si Magdalena. Hindi po ba kayo nag-aalala para sa kanya? Siyempre nag-aalala ako. Anak ko siya pero... Tulungan niyo po siya, Don Pepe. Kahit papano may connection kayo sa mga Hapon. Baka maaari niyo silang pakiusapan. Iligtas niyo po ang anak niyo mula sa kalupitan nila. Patawarin mo ko, Nestor. Maniwala ka. Gustong-gusto ko siyang tulungan. Pero wala akong magagawa. Kilala mo ang mga Hapon. Hindi natin sila pwedeng kalabanin. Hindi ko maaaring ilagay sa panganib ang buhay ng pamilya namin. Pero parte din po siya ng pamilya niyo. Anak niyo po si Magda. Maawa naman kayo sa kanya. Huwag kang makialam sa buhay ng pamilya namin. Kinailangang magsakripisyo ni Magda para sa kapakanan namin. At para naman magkaroon na siya ng silbi. Paumanhin, Nestor. Pero wala akong magagawa upang tulungan si Magda. Anong klase kang ama? Miss Anne, hindi raw po inasahan ni Lolo Nestor na mangyayari ang milagro na kanyang hinihiling. Yun nga lang, hindi siya sigurado kung magandang milagro nga ba
ang nangyari. Makalipas kasi ang 6 na buwan, kumalat ang balita na nagbalik na raw si Magdalena. Nakita raw nila itong pumasok sa mansyon isang gabi. Tuwang-tuwa raw si Lolo Nestor noong narinig niya ang balitang yon. Kaya naman kinaumagahan ay pumunta agad siya sa mansyon upang makita ang kababata. Hindi mo pa nga siya pwede kausapin, nagpapahinga pa. Sige na, Linda. Nakikiusap ako. Bakit pa tuwang-tuwa ka na bumalik siya? Kung alam mo lang kung gaano kalaking problemang hinaharap ng pamilya namin dahil sa kanya. Ha? Bakit? I'm very sorry, Shinichi. I did not expect this to happen. No, don't say sorry. You give me another beautiful woman in exchange for Magdalena. Yes, I will do my best, I promise. Do that. I will come back after 1 month. If no comfort woman, then I will forget about your family. No more protection. Halika dito, magtago tayo. Baka ako pang makita ni Shinichi. Ano bang nangyari? Ewan ko. Kasiraan yata ng bait ang magaling kong kapatid. Nananakit daw ng mga sundalong Hapon. May isa pang araw na muntik niyang mapatay. Napaka-bayulente raw ni Magda at natatakot na ang mga sundalo sa kanya. Yung iba naman, gusto na siyang bitayin. Buti na lang at naprotektahan siya ni Shinichi at nagawang ibalik dito. Kung hindi, patay na sana ang babaeng yun. Ano? Imposible. Hindi magagawa yun ni Magda. Kilala ko siya. Anong malay mo? Hindi natin siya lubos na kilala. Baka tama nga ang sinabi ni Shinichi. Halimaw si Magda. Hindi natin kilala ang tunay niyang ina. Baka may lahi silang aswang. Hindi totoo yan. Normal na tao lang si Magda. At may takot siya sa Diyos. Kaya hindi niya magagawa ang mga sinasabi mo. Bahala ka kung ayaw mong maniwala. Basta't nagsasabi ako ng totoo. Hindi raw nakausap ni Lolo Nestor si Magdalena nung araw na yon. Umuwi siyang bigo. Lalo pat nakita siya ng matapobreng si Doña Trining at itinaboy na parang isang busabos. Pero pinangako raw ni Lolo Nestor sa sarili na makakausap niya si Magdalena. Mapapatunayan niyang puro kasinungalingan ang mga sinabi ni Linda. Ang hindi niya inaasahan, makikita niya pala ito sa gabi ding yon. Hindi raw makatulog si Lolo Nestor noon kung kaya't naglakad-lakad siya. Hanggang sa nakarating raw siya sa may batis at natigilan siya sa kanyang nadatnan. Si Magda ba yung hubot-hubad na naliligo sa batis? Umiiyak ba siya? Ano kayong sinasabi niya? Magda! Magbabayad kayong lahat. Pagsisisihan niyo ang pagtapon niyo sa akin sa impyerno. Mga demonyo kayo! Binaboy niyo ang pagkababae ko. Sinira niyo ang pagkatao ko. Magda. Patawad. Wala akong nagawa. Hindi niyo na ako masasaktan. Dahil sa pagkakataong ito, ako naman. Hindi dapat nangyari sa ito. Isinusumpa ko. Dadanak ang dugo sa bayang ito! Magda!
Nagtaka raw po si Lolo Nestor kung bakit ito natakot sa kanya. Imbis na matuwa na nagkita silang muli. Mabilis raw na umahon si Magdalena. Kaagad nitong dinampot ang puting bestida na nakalagay sa malaking bato. Ni hindi nga raw ito nag-abalang magbihis at hubot-hubad na tumakbo papalayo. Magda! Sandali! Huwag kang tumakbo! Ako to! Si Nestor! Anong nangyari sa kanya? Parang takot na takot siya sa akin. Tsaka, tama ba yung nakita ko? May dugo sa kanyang bestida. Pero, bakit? Kinaumagahan, nagising raw po ang bayan nila sa isang malagim na balita. Natagpo ang patay sa loob ng kakahuyan ang kapitbahay nilang si Mang Tonyo. May malaking sugat daw ito sa lieg. Dilat ang mga mata. Bukas ang tiyan at nagsilabasan ang mga lamang loob. Napakabrutal ng pagkakapatay dito. At maging ang mga Hapon ay walang alam tungkol sa nangyari. Sinasabi ko sa'yo, walang normal na tao makakagawa ng ganitong bagay. Paniguradong aswang may gawa nito. Tumigil ka nga, Celso. Baka may makarinig sa'yo at maniwala agad. Bakit? Hindi naman imposible yung sinasabi ko, di ba? Maski na, wala tayong pruweba. Kaya huwag tayong magdulot ng takot sa mga tao dito. Habang tinitingnan daw ang bangkay ni Mang Tonyo, biglang pumasok sa isip ni Lolo Nestor ang nakita niyang dugo ang bestida ni Magdalena. Pero kaagad daw niyang pinigilan ang kanyang utak na mag-isip ng kung ano-ano. Imposible raw kasi na may kinalaman ang kanyang kababata sa nangyari. Kilala niya ito at hindi nito makakayang pumatay o manakit ng tao. Kinabukasan, araw ng linggo, naabutan niya raw si Magda sa simbahan kasama ang pamilya nito. Magda! Nestor! Nakita kita sa batis kagabi. Pero bigla ka na lang tumakbo. Ha? Paano nangyari yun? Hindi naman ako lumabas kagabi. Ano? Sino yung nakita ko? Pero, di bali na. Ang importante ay nagkausap tayo. Kamusta ka na? Ano nangyari sa'yo? Paano ka nakauwi? Nestor, tulungan mo ko. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin. May kakaiba. Hindi ko maipaliwanag. Anong ibig mong sabihin? Magdalena, anong ginagawa mo dyan? Mama, nag-uusap lang po kami ni Nestor. Tama na yan. Pumasok ka na sa simbahan at magsisimula ng misa. Sandali lang po. Susunod din po ako mamaya. Hindi, halika na. Ikaw, Nestor, layuan mo si Magdalena. Maliwanag? Pero Mama... Narito tayo sa simbahan para makahingi ka ng tawad sa pagiging makasalanan. Hindi man ako naniniwalang kaya tayong tulungan ng Diyos. Kailangan pa ring malinis ang kaluluwa mo. Kaya halika na rito.
Miss Anne, wala raw pong nagawa si Lolo Nestor nung paglayuin sila ni Magdalena. Ilang beses niyang sinubukang makausap ito, pero lagi siyang nabibigo. Samantala, sa mga sumunod na 2 linggo, sunod-sunod ang balita ng pagkamatay ng mga tao sa kanilang bayan. Lahat sila ay brutal ang naging kamatayan. Parehong puno ng malalaking sugat, duguan, at labas ang mga lamang loob. Dahil dito, mas umugong pa raw ang balita na may pagala-galang aswang sa bayan nila. Nabalot ng takot ang lahat. Maaga pa lang, sarado na ang mga kabahayan. Wala na halos lumalabas dahil sa takot. Samantala, may mga kalalakihan naman na rumoronda sa paligid at sinusubukang hanapin ang aswang para mapatay na ito. Ang kaibigan pa raw ni Lolo na si Celso ang nangunguna doon. Gaano tayo kasigurado na aswang nga ang gumagala sa bayan natin? Baka nagsasayang lang tayo ng oras sa pagroronda gabi-gabi. Wala namang ibang may kakayang gumawa ng ganong klaseng brutal na pagpatay kundi isang aswang. Sinabi na mismo ng mga sundalo nga po na wala silang alam sa nangyayari. Sila pa nga mismo yung nagbigay ng paintulot sa atin na magronda, hindi ba? Ang hirap lang kasing paniwalaan na may aswang sa atin. Maniwala ka. Kahit ako hindi rin ako makapaniwala. Pero kailangan nating umaksyon bago pa tayo sunod ang aswang na yun. Pati yung mga mahal natin sa buhay. Kaya mga kasama, walang susuko! Walang titigil hanggat hindi natin nahahanap ang gumagalang aswang. At pag nahanap natin to, ipapako natin sa krus at susunugin! Dahil daw sa ginawa ni na Celso, ay wala ng mga namatay sa kanilang bayan sa mga sumunod na araw. Naging maingat na kasi ang lahat sa kanila. Ang akala nila'y doon na magtatapos ang lahat. Pero laking gulat nila nang malamang patay na raw si Doña Trining. Natagpuan daw ng isang katulong sa mansyon ang bangkay nito sa bodega. Nangangalingasaw at nilalangaw. Kagaya ng ibang mga namatay sa kanilang bayan, may malaking sugat sa leeg ang Donya. Bukas ang tiyan at nagsilabasan ang mga lamang loob. Muli ay nabalot na naman ng takot ang lahat. Pero dahil kilala ang kanilang pamilya, lahat ng mga tao sa kanilang bayan ay nagpunta sa kanyang burol. Ibinurol daw po si Doña Trining na nakasara ang ataol. Ito ay dahil sa karumal-dumal na pagkakapatay dito. Grabe ang nangyari kay Doña Trining, no? Sa mismong mansyon siya pinatay. Ibig sabihin, talagang pumasok ang aswang sa bahay nila. Eh, aswang nga ba talagang pumatay sa kanya? Paano kung isa sa mga tauhan nila? Alam mo naman na maraming galit sa kanya dahil sa pag-uugali niya. Shh! Yan mo nga boses mo. Baka may makarinig sa'yo. Tsaka, hindi maganda na magsalita ng masama sa isang patay. Totoo naman yung sinasabi ko eh. Hindi ko makakalimutan yung ginawa niya kay Magda. Sa bagay. Pero, bakit kaya wala dito sa lamay sa Magda? Pagkasabi raw ni Celso noon, biglang nagkagulo ang paligid nang bumaba si Magdalena. Mabilis daw na tumayo si Linda at sinugod ito ng sampal. Ang kapal na mukha mo magpakita rito! Pinatay mo ang mama ko! Linda, tama na yan! Totoong sinasabi ko, Papa. Bakit ba ayaw mong maniwala sa akin? Nakita kong pinatay niya si Mama. Nahuli lang ako dahil nung dumating ako, naghihingalo na siya.
Hindi totoo yan. Wala akong kinalaman sa pagkamatay ni Mama. Huwag mo siyang tatawaging mama. Hindi ka niya anak at hindi rin kita kapatid. Wala akong kadugo na isang halimaw. Hindi ako halimaw. Hindi ako... Makinig kayong lahat. Ang babaeng ito ang pumatay sa mama ko. Nakita ko mismo ang ginawa niya. At malay natin, baka siya rin ang halimaw na nasa likod ng pagkamatay ng mga tao dito sa ating bayan. Hindi totoo yan! Sinungaling ka! Hindi ako halimaw! Ang dapat sa isang halimaw na katulad niya ay patayin. Kailangang magbayad siya sa kanyang mga kasalanan! Iyak daw po ng iyak si Magda at parang nawala sa sarili. Bigla na lang daw po itong tumakbo ng sobrang bilis. Kaagad naman daw po itong hinabol ni Lolo Nestor. Hinihingal na raw siya sa pagtakbo. Pero hindi siya tumigil hanggat hindi niya nahahabol si Magdalena. Hanggang sa bigla na lang daw po itong huminto sa may batis at sumigaw ng sobrang lakas. Ayoko na! Tama na! Magda! Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ako halimaw. Ayokong maging halimaw. Hindi ka halimaw. Huwag kang mag-alala. Hindi ako naniniwala sa mga sinasabi ni Linda. Kilala kita. Hindi mo magagawa ang mga binibintang niya. Nestor, tulungan mo ako. Hindi ko na alam kung ano bang nangyayari sa akin. Anong ibig mo sabihin? Parang may nag-iba sa akin. May isang hindi ko maipaliwanag na bagay ang nag-uudyok sa akin upang maging bayolente. Minsan, parang pakiramdam ko, lahat ng tao sa paligid ko ay kagaya ng mga Hapon na gusto akong saktan at gamitin. Kaya pinoprotektahan ko ang sarili ko sa pamamagitan ng dahas. Nagiging agresibo ako. Hindi ko rin maipaliwanag kung ano nga ba ito. Sinasabi mo bang totoo ang mga paratang sa'yo? Magda, sagutin mo ko. Sabihin mo sa akin ang totoo. Oo, Nestor. Pero maniwala ka sa akin, hindi ako halimaw. Hindi ko lang talaga maipaliwanag kung anong nangyari sa akin. Pero Nestor, hindi ako isang aswang o halimaw. At hindi ko rin gusto ang mga ginawa ko. Paano? Hindi. Imposible. Nagsimula ang lahat ng ito nung naging isa akong comfort woman. Pakiramdam ko, ang dumi-dumi ko. Nasa loob lang ako ng isang silid at pumapasok lang doon ang mga Hapon pag gusto nila akong gamitin. Sa bawat araw, hindi lang isa o dalawang sundalo ang gumagamit sa akin. Marami sila. Napakarami. At hindi lang nila ako basta ginagamit. Sinasaktan rin nila ako. Para bang natutuwa sila tuwing nakikita nila akong nahihirapan. Napakahayop ng mga Hapon na yun. Hanggang isang araw, napagod na rin siguro ako. Gusto ko nang lumaban. Hindi ko alam kung saan ako nakakuha ng lakas na labanan sila. Basta tuwing nagagalit ako, nagiging bayolente ako at nawawala sa sarili. Kapag kalmado na ako, halos hindi ko na maalala ang mga ginawa ko. Kagaya ng kung paano mo pinatay si Mang Tonyo?
sinasadya yun. Ayon po kay Magdalena, isang gabi raw ay bigla na lang daw niyang narinig ang boses at halakhak ng mga Hapon sa paligid. Hindi siya makatulog at para siyang mabibingi sa boses ng mga ito. Ayaw niyo akong patahimikin! Tumigil na kayo! Ayos ka lang ba? Ba't parang may kausap ka kahit mag-isa ka lang? Pinapalabas niyo bang nasisiraan ako ng bait? Ha? Hindi naman sa ganun, Iya. Pagkatapos niyo akong gawing comfort woman, ngayon naman ay pararatangan niyo akong baliw? Kumalma ka. Pakiusap. Paano ako kakalma kung ayaw akong patahimikin ng mga boses na naririnig ko? Ayaw nilang tumigil! Sinong sila? Anong boses ang naririnig mo? Ayoko na! Tama na! Saan ka pupunta? Magda! Bumalik ka dito! Malalim na ang gabi! Lumabas daw ng mansyon si Magdalena nang hindi nalalaman kung saan siya pupunta. Basta tumakbo lang siya kahit na sobrang dilim ng paligid. Hanggang sa... Magda, magandang gabi. Lumayo ka sa akin! Ineng, huwag ka matakot. Ako tong si Mang Tonyo. Bakit kami dalang punyal? Ito ba? Gagamitin ko ito para katayin ng alaga ko. Gusto mo akong saktan? Papatayin mo ako! Sasaksakin mo ako sa dibdib gamit ang punyal na hawak mo! Hindi. Sinungaling! Pare-pareho lang kayong mga Hapon! Mga demonyo! Hindi niyo na ako masasaktan pa! Sa pagkakataong to, kayo naman ang sasaktan ko! Maghihiganti ako! Isinusumpa ako! Tanda na kadugo sa bayang ito! Magbabayad kayo! Mga hayop! Miss Anne, nawala na raw sa sarili si Magdalena at hindi niya na alam kung ano ang kanyang ginagawa. Pero pagkalipas ng ilang minuto, bigla raw niyang nabitiwan ng punyal. Nanginig siya, bumagsak sa lupa at umiyak ng sobrang lakas. Dito lang niya napagtanto kung ano ang kanyang ginawa. Hindi ko sinasadya. Diyos ko! Diyos ko! Sa sobrang takot ay hindi na siya nakapag-isip. Basta na lang daw niyang dinala ang bangkay ni Mang Tonyo sa kakahuyan. Nasigurado naman daw niya na walang ibang taong nakakita. Walang kahit na sino ang makakapagdiin sa kanya sa nangyari. Pagkatapos noon ay nagpunta raw siya sa batis. Pinagmasdan niya ang napakaraming dugo sa kanyang mga kamay at bestida. Bigla na naman daw siyang nawala sa sarili. Basta na lang siyang naghubad at naligo. Ito daw ang gabing nakita siya ni Lolo Nestor sa may batis. Ikaw nga ang pumatay kay Mang Tonyo. At pagkatapos nun, hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Sunod-sunod na ang ginawa kong pagpatay sa mga tao dito sa bayan. Hindi ko alam kung bakit parang natutuwa ako pag may napapatay ako.
Nasisiyahan ako kapag nakikita ko ang takot nila. Pag nagmamakaawa sila. At lalo na pag sumisigaw na sila habang pinapatay ko. Diyos ko, Magdalena. Naririnig mo bang sarili mo? Alam ko. Imposibleng ako to. Pero ang Magdalena na nakilala mo at ang Magdalena na pumapatay ng tao, iisa lang sila. At ayokong mangyari to. Ayokong maging halimaw. Kita mo, pati si Mama, nagawa kong patayin. Alam kong malaking galit mo sa kanya. Pero paano mo nagawang patayin si Doña Trining? Hindi ko alam na nakita pala ni Linda ang nangyari. Nung gabing yun kasi, bigla na lang pumasok si Mama sa kwarto ko. Sinumbatan na naman niya ako. Sinisisi niya ako sa hirap na dinaranas niya. Hindi raw siya makahanap ng babaeng ipapalit sa akin bilang comfort woman. Hindi rin naman niya kayang ipamigay ang sarili niyang anak. Isang malaking pagkakamali talaga na tinanggap kita sa pamamahay na ito. Pabigat ka! Sakit sa ulo! Mama, sinubukan ko naman pong maging comfort woman. Pero hindi ko talaga kaya. Kaya sinaktan mo ang mga hapon? Hindi ka ba nag-iisip? Gusto mo ba kaming mamatay? Ni hindi ko alam kung saan ako makakahanap ng ipapalit sa'yo. Hindi ko na po problema yan. Ginawa ko na ang gusto nyo pero nabigo ako. Kaya wala na akong kasalanan. Sumasagot ka na? Napakabastos mo talaga. Sabagay, ano ba naman ang aasahan ko sa isang bastardang katulad mo? Nagmana ka sa ina mong marumi at walang modo! Huwag na huwag mong idadamay ang nanay ko dito! Anong ginagawa mo? Bitiwan mo ako! Ang tagal-tagal ko nang nagtitimpi sa kalupitan mo. Ang dami mo ng atraso na pinalampas ko. Pero hindi na ngayon. Hindi na ngayon. Pagod na ako sa kasamaan mo! Huwag! Maawa ka! Kinuha raw po ni Magda ang gunting na nasa drawer ng kanyang kwarto. Habang ginagawa yon, ay hindi pa rin niya binibitiwan si Doña Trining. Saglit daw siyang nagdalawang isip kung itutuloy ba niya ang kanyang planong gawin. Nakaramdam siya ng awa nang makita ang itsura nito. Pero sandaling-sandali lang daw yon. Dahil ang awa ay napalitan ng galit nang muli niyang naalala ang mga pinagdaanan niya sa kamay ng mga Hapon dahil dito. Miss Anne, nanlaban daw si Doña Trining. Itinulak siya nito at dahil wala siya sa kanyang sarili at iniisip kung papatayin ito o hindi, matagumpay siya nitong naitulak. Napaupo raw siya sa sahig at mabilis namang tumakbo si Doña Trining. Baliw ka! Halimaw! Saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos! Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Katapusan mo ng demonyo ka! Isinusumpa ako! Masusunog ang marumi mong kaluluwa sa impyerno! Tama na! Tama na! Hindi niya ito pinakinggan. Patuloy lang niya itong sinaksak ng walang awa. Pero,
Nang tuluyan na itong mawala ng buhay, bigla naman siyang natauhan. Binitiwan niya si Doña Trining at nakita ang kahindik-hindik na ginawa niya sa matanda. Nanlaki daw ang kanyang mga mata, Miss Anne. Pumatak ang butil ng malamig na pawis sa kanyang noo. Umiling-iling ang kanyang ulo habang umiiyak. Dito na lang niya napagtanto na nakapatay na naman siya ng tao. Diyos ko, hindi ko sinasadya. Hindi ko po sinasadya. Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako. Paano ko humantong sa ganito? Hindi ko rin alam. Ang dami mong pinatay. Alam mo ba na pati ang mga Hapon ay pinaghahanap ka? Marami kang pinatay ng mga sundalo at gusto nilang maghiganti sa'yo. At sina Celso, pinaghahanap rin nila ang pinaniniwalaan nilang aswang. Ngayong alam na nilang ikaw yun, tiyak na papatayin ka nila. Hindi ako aswang! Oo, alam ko. Pero ikaw pa rin ang nasa likod ng sunod-sunod na patayan dito. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Sino yun? Mga kasama, hanapin natin si Magdalena. Walang susuko, walang magpapadala sa takot. Pagbabayaran natin ang aswang na yun. Sina Celso, hinahanap ka nila. Mukhang pinaniwalaan nila si Linda. Hindi pwede. Tutulungan kita. Kaibigan ko si Celso. Makikinig siya sa akin. Ipapaliwanag ko sa kanila ang lahat. Huwag kang matakot. Buo na sa isip nila na isa akong aswang. Sarado na ang isip nila para sa kahit anong paliwanag. At hindi ko sila pwedeng hayaang patayin ako. Anong gagawin mo? Nestor, aking kaibigan. Maraming salamat sa tulong at pangunawa. Ngunit baka ito na ang huli nating pagkikita. Kailangan kong iligtas ang aking sarili. Magda, pakiusap. Pag-isipan mo muna tong mabuti. Buo na ang pasya ko. Paalam. Ayun! Si Magdalena! Habulin niyo, bilis! Huwag niyo kaya makatakas! Miss Anne, dahil si Lolo Nestor ang huling nakita ng mga tao na kasama si Magdalena, siya ang tinanong ng mga ito. Paulit-ulit niyang ipinaliwanag sa mga ito na hindi halimaw ang kanyang kaibigan. Biktima lang ito ng mga pangyayari. Pero tama nga si Magdalena. Sarado na ang isip ng mga tao kahit na ano pa ang paliwanag. Nagalit lang daw ang mga ito sa kanya dahil sa ginawa niyang pagtulong kay Magdalena. Pakiusap, pakinggan niyo naman ako. Totoong sinasabi ko. Hindi siya aswang at hindi niya ginustong pumatay ng kahit na sino. Nestor, kaibigan kita. Pero hindi kita magawang intindihin sa pagkakataong to. Isang aswang yung hinayaan mo makatakas. Kasama mo na siya kanina pero hindi mo pa rin siya dinakip. Dahil kilala ko si Magda. Kilala mo rin naman siya, di ba? Kababata natin siya. Mabuti siyang tao. Celso, kahit papaano may pinagsamahan rin kayo. Nabubulag ka ng dahil sa nararamdaman mo para sa babaeng yun. Wala na yung kababata nating si Magda. Ang meron na lang ay ang aswang na si Magdalena. Isang halimaw na walang awang pumapatay ng mga tao sa bayan natin. Hindi niya ginusto yun. Pag may ibang nabiktima si Magdalena, tandaan mo kasalanan mo yun. Kargo de konsensya mo yung mga taong mamamatay ng dahil sa kanya. Miss Anne,
Sa kabila nun, hindi pa rin nawala ang pag-aalala ni Lolo Nestor para kay Magdalena. Iniisip niya pa rin kung saan ito nagpunta. Hindi raw kasi ito nahabol ng mga tao at walang kahit sinong may alam kung saan ito nagpunta. Dahil desperado na, pinuntahan ni Lolo Nestor si Don Pepe sa mansyon. Humingi siya ng tulong dito upang hanapin si Magdalena. Kayo ang may kakayahang hanapin siya, Don Pepe. Mayaman kayo. Gamit ng inyong salapi, sigurado ako mahahanap natin siya. Maski ang mga sundalo nga po ay nahihirapang hanapin ang aking anak. Sa tingin mo, may magagawa tayo? Subukan lang natin. Don Pepe, marami kayong pagkukulang sa kanya bilang ama. Kaya sana naman ay makabawi kayo sa kanya kahit ngayon lang. Magpakaama naman kayo kay Magdalena. Patawarin mo ako, Nestor. Hanga ako sa iyong pagmamahal sa aking anak. Papasalamat ako na may isa siyang kaibigang katulad mo. Ngunit wala talaga akong magagawa upang tulungan siya. Lumipas ang ilang araw na wala silang nababalitaan tungkol kay Magdalena. May ibang hindi sumuko na hanapin ito hanggang sa mga karatig bayan. Pero kahit anong gawin nila, hindi talaga nila ito mahanap. Para bang basta na lang itong naglaho at hindi nag-iwan ng kahit anong bakas. Miss Anne, walang araw na hindi siya naiisip ng aking Lolo Nestor. Kumusta na kaya si Magdalena? Maayos ba ang kalagayan niya? Hindi kaya siya nagkasakit? O buhay pa kaya siya? Ang mga tanong na ito ang patuloy na tumatakbo sa isip niya. Hanggang sa isang gabi raw, nabulabog ang kanilang bayan nang mabalitaang nagbalik daw si Magdalena sa mansyon. Kaagad na sumugod ang lahat ng tao. Lahat sila ay may kanya-kanyang dalang sandata. Determinado ang lahat na dakpin at patayin si Magdalena. Si Lolo Nestor naman ay alalang-alala, kaya sumama siya upang subukan itong protektahan. Pero nagulantang ang lahat sa sumalubong sa kanila pagkarating nila sa mansyon. Wala nang buhay si Don Pepe. Nakabukas ang mga mata at bibig. Naliligo ito sa sariling dugo. May malaking sugat ito sa leeg at bukas ang tiyan. Sa tabi naman ito ay nakaupo si Magdalena sa sahig. Iyak ng iyak at nanginginig ang buong katawan. Halos hindi na raw nila ito makilala. Maruming-maruming tingnan si Magdalena. Parang isang taong grasa. At parang tinakasan na talaga ng bait. Tulong! Tulungan niyo kami! Pinatay ng halimaw na yan ang papa! Magda! Huwag kang makialam dito, pakiusap. Bilang kaibigan mo, binabalaan kita. Huwag mo na siyang tulungan. Papa! Magsasama na kayo ng demonyo mong asawa! Masusunog na rin kayo sa impyerno! Magbabayad na kayo sa mga kasalanan ninyo! Walang hiya ka! Pinatay mo ang mga magulang ko! Natupad na ang aking sumpa! Isinumpa ko ang bayang ito. Tumanak ang dugo. Pero hindi pa ako tapos. Uubusin ko ang mga Hapon.
Ililigtas ko ang mga mahihina laban sa pangalipusta nila. Wala nang babaeng magdurusa. Sige na mga kasama, huliin na natin si Magda. Celso, pakiusap. Huwag mong gawin to. Bitiwan niyo ako! Ano ba? Sinubukang tumulong ni Lolo Nestor pero wala na raw siyang nagawa dahil sa dami ng mga taong kumuyog kay Magdalena. Lahat sila ay nagsisigawan. Pinagmumumura ito. Galit na galit. Nanghina na rin si Lolo Nestor dahil sa mga nangyari. Wala na siyang ibang nagawa kundi umiyak at magmakaawa. Pero wala ni isang nakinig sa kanya. Dinala ng mga ito si Magdalena sa bakuran ng mansyon at laking gulat niya nang itali ng mga ito si Magdalena sa krus. Itigil niyo yan! Huwag niyo sasaktan si Magdalena! Mga hayop! Ikaw ang hayop! Halimaw! Aswang! Hindi ako halimaw! Mga sinungaling! Mga sinungaling! Pagbabayaran mo ngayon ang mga kasalanan mo. Bibigyan na namin ng ustisya ang lahat ng taong pinatay mo! Pinatay mo ang mga magulang ko. Kaya hindi ka lang sa impyerno masusunog. Dito pa lang sa lupa. Susunugin ka na naming halimaw ka! Wag! Tumigil na kayo! Magdalena! Miss Anne, yun na raw ang huling beses na nakita ni Lolo Nestor si Magdalena. Ang kanyang kababata, kaibigan, at minamahal. Wala na siyang nagawa ng tuluyang kainin ng apoy ang katawan nito. Sigaw lang daw siya ng sigaw, umiiyak, nagmamakaawa, pero wala ring nangyari. Tuluyan nang nawala si Magdalena. Hindi raw naging madali para sa kanya na tanggapin yon. Matagal siyang halos hindi makausap ng mga tao. Galit kasi siya sa mga ito. Sinisi niya ang lahat ng tao sa kanilang bayan sa pagkamatay ni Magda. Pati ang kaibigan niyang si Celso ay hindi na niya kinausap. Sinubukan niyang ituloy ang buhay pero kahit anong gawin niya, ayaw pa rin mawala sa kanyang isip at puso ang babaeng nag-iwan ng malaking marka sa kanyang buhay. Nung tuluyan na raw pong umalis ang mga Hapon sa ating bansa, nagdesisyon si Lolo Nestor na umalis ng Bulacan. Ito raw ay upang hindi niya nagaanong maalala ang mapait na nakaraan. Kaya naman po umabot siya ng Maynila. Dito na siya nakahanap ng maayos na trabaho kung saan niya nakilala ang aking Lola Pasita. Nakapagsimula ng panibagong buhay ang aking Lolo Nestor at sinubukan niyang iwan ang nakaraan. Pero walang araw na hindi niya naalala at pinagdasal si Magdalena. Matagal na pong patay si Lolo Nestor pero hanggang ngayon, naaalala ko pa rin ang kwento ng kanyang nakaraan. Naisip ko, kung alam na ng mga tao noon ang tungkol sa mental health, baka nag-iba ang kapalaran ni Magdalena. Naniniwala po kasi akong ang lahat ng nangyari sa kanya ay dulot ng trauma na kanyang pinagdaanan mula pagkabata hanggang sa naging isa siyang comfort woman. Sa huli,
Naitanong ko sa sarili ko, sino ba ang tunay na halimaw? Si Magdalena ba? O yung mga taong tumulak sa kanya upang masiraan ng bait? Hanggang dito na lang po, Miss Anne. Sana po'y nagustuhan niyo ang kwentong shinare ko. Magandang araw ulit sa ating lahat.